Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26
at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang ring napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Abe P. Ocampo, sumasahim papawid dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipapaliwanag na letter A, ang pag-iwas sa anumang uri ng karahasan sa paaralan tulad ng pagsali sa fraternity at gang at pambubulas, at ang aktibong pakikisangkot upang masupil ito ay patunay ng pagmamahal sa sarili at kapwa at paggalang sa buhay. Ang pagmamahal na ito sa kapwa ay may kaakibat na katarungan, ang pagbibigay sa kapwa ng nararapat sa kanya, ang kanyang dignidad bilang tao. At letter B, may tungkulin ang tao kaugnay sa buhay, ang ingatan ang kanyang sarili at umiwas sa kamatayan o sitwasyong maglalagay sa kanya sa panganib. Kung minamahal niya ang kanyang kapwa tulad ng sarili, iingatan din niya ang buhay nito. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 366 hanggang 400. Tayo munang magbalik-aral sa ating talakayan noong nakaraan. Ang ating paksang tinalakay ay kung paano maipapakita ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa bilang tugon upang maiwasan ang mga karahasan sa paaralan. Mahalaga na mahalin muna ang sarili upang maging madali na mahalin ang kapwa. Ang mga paraan upang maipakita ang pagmamahal sa sarili ay ang pahalagahan ng iyong sarili, maging positibo. Huwag ikumpara ang sarili sa iba. Maging conscious sa mga kinakain. Ilaan ang oras sa mga bagay o taong importante sa iyo. Bigyan ng oras ang sarili at patawarin ang iyong sarili. Samantalang ang mga paraan naman upang maipakita ang pagmamahal sa kapwa ay ang paggalang sa pagkatao ng kapwa, pagmamalasakit sa kapwa, at pagbibigay pangunawa sa kapwa. Ilan lamang iyan sa mga paraan kung paano maipapakita ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa upang maging daan sa pag-iwas at pagsupil sa mga karahasan sa paaralan. Umaasa ako na maisa sa buhay ninyo ang mga ito. Mahalaga ang umiwas at huwag makisangkot sa kahit na alinmang mga karahasan sa paaralan o saan mang lugar. Ang pag-iwas sa anumang uri ng karahasan at ang aktibong pakikisangkot sa mga gawain upang masupil ang mga ito ay patunay lamang ng pagmamahal sa sarili at kapwa at ang paggalang sa buhay. At ang pagnanais na matigil
at masupil ang mga karahasan sa paaralan o saan mang lugar ay nangangahulugan ng paggalang sa buhay. Ang pagmamahal bilang isang bertud na ginagabayan ng katarungan ay matibay na sandata upang matagumpay na masupil ang anumang uri ng karahasan. Ang paggalang sa buhay ay nangangahulugan ding paggalang sa dignidad ng kapwa bilang isang mahalagang katuwang sa pagpapaunlad sa lipunan. Bilang mapanlikha ng Diyos, ang tao ay may tungkulin na ingatan ang sariling buhay at buhay ng kapwa. Ang umiwas sa anumang sitwasyong maaaring magdala ng panganib at kamatayan ay isang paraan ng pagpapahalaga sa buhay. Mahalin at igalang ang kapwa katulad ng pagmamahal at paggalang sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili ay isang napaka-importanteng bagay na dapat matutunan ng bawat isa. Kung hindi bibigyang halaga o importansya ang sarili, ay mahihirapan ka na makakuha ng pagmamahal at pagpapahalaga mula sa ibang tao. Marahil nahihirapan ang iba na mahalin ang kanilang sarili sapagkat nagtatalaga sila ng pamantayan o standard ng mga bagay para masabi nila na sila ay masaya at mahal nila ang kanyang sarili. Madalas din na iniisip nila ang sasabihin ng ibang tao. Madalas, ikinukumpara ang sarili sa iba kaya bumababa ang tingin at kumpiyansa sa sarili. Kaya mong mahalin ang iyong kapwa. Mag-alala para sa kanila. Bigyan sila ng lakas ng loob. Suportahan. Makinig. Ngunit lahat ng biyaya ng kasiyahan, pag-unawa at pag-aaruga na iyong ibinibigay sa iyong kapwa ay nararapat din para sa iyong sarili. Kailangan mo ng pagmamahal na ikaw lamang ang makapagbibigay. Marami tayong rason upang hindi mahalin ang ating sarili. Maaaring mataba ka, sobrang payat, o kaya naman ay iyakin o hindi marunong umiyak, takot sa kabiguan, o takot sa tagumpay. Hindi sapat ang iyong kakayahan, ganda, kapangyarihan, tangkad, tapang, pagiging interesante. Madalas kinukumbinsi ng tao ang kanyang sarili na hindi siya nararapat sa buhay na kanyang hinahangad para sa kanyang sarili. Ito at marami pang iba ang nagpapahina sa iyo, lalo na sa paningin ng ibang tao. Dalawang bagay ang mahalagang dapat gawin upang mahalin ang sarili at maiwasan ang pagiging mapaghanap at ang kawalan ng kapanatagan ng tao. Ang mga ito ay ang kaalaman sa sarili at ang paggalang sa sarili. Ang una, ang kaalaman sa sarili. Mahalagang kilalanin ang sarili. Ano ang iyong talento? Ano ang iyong kakayahan? Ano ang iyong kalakasan at kahinaan? May kaalaman ka ba sa iyong damdamin? Ano ang gusto mong marating sa hinaharap? Ano ang tunay na makapagpapasaya sa iyo? Ito ay ilan lamang sa mga mahalagang tanong na nangangailangan ng kagustuhan o nangangailangan ng kasagutan upang masabi mong mayroon kang kaalaman sa iyong sarili. Mahalagang masagot ang mga tanong na ito upang maging panatag ang iyong damdamin at ang iyong kabuuan. Sa ganitong paraan o sa ganitong paraan mo lamang mauunawaan at matatanggap ang iyong sarili.
bilang ikaw at hindi maghahanap ng mga bagay na hindi naman talaga para sa iyo. Ang pag-unawa at pagtanggap ay pangunahing patungo sa pagmamahal. Ganito mapagtatagumpayan ang pag-iwas na masangkot sa anumang kaguluhan, lalo na sa paaralan. Ang ikalawa ay ang paggalang sa sarili. Upang magkaroon ka ng paggalang sa kapwa, kailangan mo munang magkaroon ng paggalang sa iyong sarili. Ibig sabihin ay ang pagkakaroon ng pagpapahalaga sa sarili o yung self-esteem or self-worth sa madaling salita. Mayroon kang positibong pagtingin sa iyong sarili. Gaano ka kahalaga o gaano ba kahalaga ang paggalang sa sarili? Ang paggalang sa sarili ay nakakatulong sa pagbuo ng mapalusog at mapanagutang pananaw sa buhay. Ito ay dahil kung panatag ka sa iyong sarili, mas madali sa iyo ang magkaroon ng pag-unawa at simpatya sa kalagayan ng iyong kapwa. Kung mapanatag ka sa iyong sarili, hindi mo kailangang gumawa ng anumang bagay para lamang mapansin at makuha ang atensyon ng iba. Tulad halimbawa sa mga ginagawa ng mga nambubulas sa inyong paaralan. Ang halaga o self-worth ay hindi nakabatay sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa halip, ito ay nakabatay sa positibong pagtingin mo sa sarili at kung paano mo ginagamit ang iyong mga kakayahan para sa ikabubuti ng iyong sarili at ng iyong kapwa. Ang kakayahan o ang mga kakayahan para sa ikabubuti ng iyong sarili, ang paggalang sa sarili ay tutulong sa iyo na maging mapagkumbaba. Dahil dito, maiiwasang mangibabaw ang iyong pagka-maka-ako. O, naiintindihan ba? Sige nga, ating ipagpatuloy ang ating talakayan. Dumako naman tayo sa ating kapwa. Ang pagmamahal at pagiging magalang sa kapwa, mas maiging madali ang maglaan ng pagmamahal sa kapwa kung ang pagmamahal or kung may pagmamahal sa sarili. Likas sa tao ang makatanggap ng paggalang at pagmamahal mula sa kanyang kapwa dahil siya ay anak ng Diyos. At dahil lahat ng tao ay biniyayaan ng dignidad, lahat tayo ay karapat-dapat dito. Bakit mahalagang matutunan ng lahat na igalang at mahalin ang kanyang kapwa? Mayroon tayong tatlong dahilan. Bakit mahalagang igalang at mahalin ang ating kapwa? Ang mga ito ay ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang maging ganap ang pagmamahal na inilalaan. Ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugan din ng pag-unawa sa kanya at ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang unang dahilan kung bakit kailangang matutuhan ng lahat ang igalang at mahalin ang kanyang kapwa ay ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang maging ganap ang pagmamahal na inilalaan. Nakahihigit kanino man kung tayo ay maginoo, magalang at mapagmahal, tapat at mapagkumbaba. Kung gayon, magpasalamat tayo sa Diyos at nilalang niya tayo na kawangis niya. Kaya nararapat lamang na bigyan ito ng halaga. Marapat lamang na kung paano ang pangangalaga at paggalang natin sa ating sarili ay gayon din ang dapat nating gawin sa ating kapwa. Hindi ito hinihingi o binibili. Bagkus, inaani dahil sa itinanim na paggalang sa kapwa.
palaging pagsikapang gawin kung ano ang makabubuti para sa lahat at magkaroon ng positibong pagtingin sa lahat ng nakatitiyak na susuklian din ito ng higit sa iyong ibinigay. Sabi nga sa ating gintong aral, gawin mo sa kapwa mo ang nais mong gawin nila sa iyo. Ngunit, nangangahulugan na palagi tayong maghihintay o nangangahulugan ito na hindi palagi tayong maghihintay ng sukli o kapalit mula sa ating ibinigay. Tandaan na ang tunay na pagmamahal ay walang kondisyon at walang hinihintay na kapalit o ang tinatawag natin na unconditional love. Kuha ba? Okay, dumako tayo sa ikalawa. Ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugang din ng pag-unawa sa kanya. Unawain ang sarili para maunawaan mo ang iba, sapagkat ang susi sa iyong tagumpay ay nasa pagpapakasakit at pag-unawa sa kapwa. At ito ang nagaganap kung ang dalawang panig ay nagkakaunawaan. Laging isaisip na ang pag-unawa sa kapwa ay magandang kaugalian na dapat taglayin ng isang tao. May kasabihan tayo na you cannot give what you do not have. Dapat ay magmula muna sa sarili para maibahagi mo ito sa iba. At kapag mahal mo ang isang tao, nakahanda ka na natanggapin siya bilang siya, walang kondisyon at walang inaasahang kapalit. At higit sa lahat, palaging nakahandang dumamay sa tagumpay at lalo't higit sa kabiguan. Ang panghuli ay, ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang katarungan ay pagbibigay sa kapwa ng nararapat para sa kanya. Ang paggalang sa kanyang dignidad bilang tao. Dahil sa dignidad, nagiging pantay at patas lahat ang pagtingin. Walang kinikilala, mataas ka man o mababa ang estado sa buhay. Mahalaga ang dignidad sapagkat ito ang sumasalamin sa iyong pagkatao. Kapag minahal ng isang tao ang kanyang kapwa, ipinapakita lamang nito na ibinibigay mo ang karapat-dapat sa iyong kapwa, ang igalang ang kanyang dignidad bilang isang tao. Naiintindihan niyo ba kung gaano kaimportante ang dignidad ng isang tao? Sana nakakasunod kayo, ha? Okay, uulitin ko lang. Iwasan at makisangkot sa pagsupil ng iba't ibang uri ng karahasan upang mapangalagaan ang buhay at buhay ng iba. Ang pagmamahal at paggalang ang dalawang bertud na kailangang maisabuhay ng bawat isa. At upang maiwasan ang pagiging mapaghanap at ang kawalan ng kapanatagan ng tao ay ang una ang kaalaman sa sarili. At ang ikalawa ay ang paggalang sa sarili. At ang mga mahalagang dahilan naman na kung bakit kailangang matutuhan ng lahat ang pagiging magalang at pagmamahal sa kapwa ay, una, ang paggalang sa kapwa ay kailangan upang maging ganap ang pagmamahal na inilalaan. Ikalawa, ang pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugan din ng pag-unawa sa kanya. Ikatlo, ang pagmamahal sa kapwa ay may kaakibat na katarungan. Ang karahasan sa paaralan o kahit saan mang lugar ay bunga ng pagtalikod ng taong gumagawa nito sa tunay at dalisay na kahulugan ng pagmamahal.
Kahit na sino ay sasang-ayon na kapag mananatili ang pagmamahal sa gitna ng lahat ng ugnayan, ay walang sino man ang makakaisip na magdulot ng sakit o panganib sa buhay ng kanyang kapwa. Ngunit, katulad naman ng anumang halaman o puno, ito ay kailangang ipunla, diligan at palaguin dahil matututuhan lamang ang magmahal kung ito ay naipararamdam o naipararanas. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, palagi mong gamitin gabay ang mga katagang ito. Mahalin mo ang iyong sarili upang matutunan mong mahalin ang iyong kapwa. Mahirap ibigay sa iba ang wala sa iyo, katulad ng pagmamahal. Kailangan mong mahalin ang iyong sarili dahil maaaring magmahal ng iba kung hindi mo taglay ang mga ito. Ang pagmamahal. Ikalawa, ang pagmamahal na iniaalay natin sa ating sarili at kapwa ay pagniningas ng tunay na pagmamahal na ibinigay ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang tao, bunga ng kanyang pagmamahal, at kasabay nito, siya ay tinawad rin upang magmahal, kaya't likas ang pagmamahal sa tao. Ikatlo, walang sino man ang may karapatan o manakit o maglapastangan sa atin sapagkat tayo ay lalang ng Diyos na may dignidad. Huwag manakit, huwag gumawa ng marahas sa kapwa, bagkus pagmamahal at paggalang ang ating iparamdam. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako'y masayang-masaya na ipinakita ninyo ang aktibong pakibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood ng FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magkakaroon tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti at piliing isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, maiiwasan at masusupil ng mga mag-aaral ang karahasan sa paaralan sa pamamagitan ng titik A, pagsunod sa payo ng mga magulang. Titik B, paggalang sa otoridad ng paaralan. Titik C, pag-aaral ng mabuti. At titik D, pagmamahal sa sarili at sa kapwa at paggalang sa buhay. Ang tamang sagot ay titik D, pagmamahal sa sarili at sa kapwa at paggalang sa buhay. Ikalawang tanong, kailangan sa pagmamahal ang paggalang sa sarili sapagkat, titik A, nakatutulong ito sa pagbuo ng malusog at mapanagutang pananaw sa buhay. Titik B, nakatutulong ito sa pag-unawa sa mga gumagawa ng karahasan sa paaralan. Titik C, nakatutulong ito sa paghahanap ng paraan paano mapansin at mahalin ng iba. Titik D, nakatutulong ito sa pagbuo ng mga pangarap sa buhay habang nag-aaral. Ang tamang sagot ay titik A, nakatutulong ito sa pagbuo ng malusog at mapanagutang pananaw sa buhay. Dumako naman na tayo sa ikatlo at huling tanong. Ang mga sumusunod ay kailangan sa pagmamahal sa kapwa maliban sa titik A, pagtanggap sa kanya anuman ang estado niya sa buhay. Titik B, pagbibigay sa kanya sa lahat ng nais niya sa buhay. Titik C, paggalang sa kanyang dignidad bilang tao. At titik D,
pagmamahal sa Kanya na may kaakibat na katarungan. Ang tamang sagot ay titik B. O, ayan ha, dapat naintindihan niyong mabuti ang lahat ng ating natutunan sa araw na ito. Binabati ko kayong mga anak at natitiyak kong nakuha ninyo lahat ang tamang sagot. Tanggapin ninyo ang magaling, mahusay, mabuting tao. At panalangin ko sa anumang konseptong higit lalo na ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito ay maisa sa buhay ninyo sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program Baitang 8 sa taong panuroang 2021 at 2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahan guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine. Indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Kudos sa ating lahat. Sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff. To mention, Direk Kiko Cardona, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership, well appreciated po. Sa aming pamilya, sa buong SDO Tarlac Province na number 1 fan, at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, kasama ng manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Good day, learners, and good day to all our listeners and viewers out there.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac. And we are also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26 and Channel 100 of Converge TV. I am teacher Odessa Fabros Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria Tarlac. How are you, learners? Hoping that you are in good condition. Are you guys ready for a new learning journey in science? That's nice. Grade 8 learners are indeed certified grade. So I hope you're also ready with your science learning modules, your learning activity sheets, and of course, your pen and paper. Join me for a 25-minute fun learning experience in biology. Your active participation will be highly appreciated. So feel free to type your answers on the comment box on our FB Live. Should you have any question or clarification regarding our topic, you may also type it on the comment section or you may directly ask your respective science teachers. We are always happy to extend our assistance to you, our dear grade 8. So let us begin. In our previous lesson discussed by teacher Margaret, we learned about how materials cycle in an ecosystem, particularly on nitrogen and phosphorus cycles. Do you still remember those? Alright, let us have a short review. Here is the directions. Write true if the statement is correct, otherwise you write false. You will be given 5 seconds to answer each item. Here it is. Biogeochemical cycle follows the law of conservation of matter, which states that matter is neither created nor destroyed during the cycle. You have 5 seconds. The answer is true. Did you get the correct answer? Very good, grade 8. Now let us proceed. Nitrogen cycle is the slowest movement among biogeochemical cycles. You have 5 seconds. It is false. Next, the breaking of rocks due to contact with the water, atmosphere, and biotic factors is known as weathering. 5 seconds. Did you answer true? Then you are correct. Now here's the fourth statement. Cyanobacteria are bacteria found in the soil that help in fixing nitrogen in leguminous plants. 5 seconds. The answer here is false. And for our last item, in the nitrogen cycle, denitrification is a process where conversion of inert atmospheric nitrogen into biologically available forms such as ammonia, nitrates, and nitrites happens. You have 5 seconds. The correct answer is false. So how many of you got a perfect score? Congratulations then. I'm happy that you remember well the previous lesson. So I guess you are now ready for a new lesson. In this session, you are expected to identify the human activities that affect the ecosystem and explain the positive and negative effects of the human activities on the ecosystem. Class, you learned that an ecosystem is composed of living and non-living components. Humans, being the highest form of organisms, have the capacity to change or influence the balance of our nature. More often, they are consciously doing various activities that greatly affect them and all the things that surround them. Let us examine some of the human activities that may disturb natural balance in the ecosystem by doing this activity for fix one word. I know you're familiar to this, right? I will show you 4 pictures linked by one word.
You need to work out what the word is from a set of letters given below the pictures. Let us have the first one. Can you guess the word? The answer here is farming. You might ask, class, in what ways do farming affect the balance in our ecosystem? Here are some examples. First is through monoculture. Monoculture is a farming system where only one crop is grown year after year on the same piece of land. It allows the farmer to get better yields and therefore get higher income. However, planting the same crop in the same place each year destroys the nutrients from the soil. Also, since the cultivation of the different plants is limited, many animals are deprived of their food and home. Thus, they move to other places in order to survive. Another is through the application of pesticides. Pesticides serve many functions and come in many forms, including herbicides, insecticides, and fungicides. The ultimate goal in all cases why farmers use pesticides is to increase crop yields by reducing competitive environmental factors such as weeds, bugs, and organisms that causes plants diseases. However, if not properly used, it can cause problems in the ecosystem. Over 98% of sprayed insecticide and 95% of herbicides reach a destination other than their target species because they are sprayed or spread across the entire agricultural fields. Runoff can carry pesticides into aquatic environments, while wind can carry them to other fields, grazing areas, human settlements, and undeveloped areas, potentially affecting other species. Other problems emerge from poor production, transport, and storage practices, which may cause pollution. Lastly, repeated application increases pest resistance over time, while its effect on the other species can facilitate the pest resurgence. Those are the instances where farming affects the balance in the ecosystem. Now, let us have the second set of pictures. Can you guess the word being described on the 4 pictures? Very good, grade 8. It is deforestation. Deforestation is the destruction of indigenous forests and woodlands. It entails cutting, thinning, or clearing of trees in large areas. So, why do humans clear forests or trees? Although not all deforestations are caused by human activities, like the occurrence of forest fire, it is undeniable that human activities are among the main causes of global deforestations. The land areas are converted for other uses, such as agricultural croplands, urbanization, or mining activities. Deforestation is causing serious problems, like the loss of habitats among many species. As a result, animal and plant species' lives are threatened. In addition to that, the lack of trees also allows a greater amount of greenhouse gases to be released into the atmosphere. This contributes to a serious environmental problem, the global warming. Also, water level in the atmosphere of deforested areas is lesser. That causes drier soil and the inability to grow crops. This is because trees help in controlling the level of water in the atmosphere by helping to regulate the water cycle. In deforested areas, there is less water in the air to be returned to the soil. Did you understand how deforestation affects our ecosystem? I hope learners that at your young age, you have started to increase your knowledge and awareness about this concern, and in your little ways can help in educating other people. Now, let us proceed on the third set of pictures in our activity. With these 4 pictures,
Can you now identify the word being described? Great, grade 8. These pictures indicate overhunting. Overhunting is an activity that results in a serious reduction of species population or harm to wildlife. It is otherwise defined as the relentless chase for wild or game animals to kill or catch them for economic or personal gains or food. In several parts of the world, people continue to depend on wildlife for many needs. It is an act of killing, capturing, or hunting down more animals than their populations can supply. In simple terms, overhunting can be called overexploitation of natural resources. Overhunting is also related to overharvesting. Both activities cause animal extinction and habitat destruction. Alright, grade 8. Now, let us identify the word being described in these 4 pictures. What is the word? Did you answer pollution? Then you got it right. Class, there are human activities that cause pollution, just like improper disposal of waste, improper application of agricultural products, and burning of fossil fuels. But what do we really mean when we say pollution? Technically, we define pollution as the introduction of harmful materials, known as pollutants, into the natural environment. These pollutants change the natural composition of an ecosystem, which in turn can give harmful effects to the organisms in that particular ecosystem. There are 3 major forms of pollution based on the area of contamination. I know you can identify this easily, right? These are land pollution, water pollution, and air pollution. Land pollution is the deposition of solid or liquid waste materials on land or underground in a manner that can contaminate the soil and groundwater, threaten public health, and cause unsightly conditions and nuisances. Many of the same pollutants that foul the water also harm the land, such as mining and garbage. Pesticides and fertilizers also contribute to land pollution. Water pollution, on the other hand, is the contamination of water bodies resulting to change in its composition to the extent that it is already unusable. It occurs when harmful substances, often chemicals or microorganisms, contaminate a stream, river, lake, ocean, or other body of water, degrading water quality and rendering it toxic to humans or the environment. These are the most common types of water contaminations as cited by the Natural Resources Defense Council, Incorporated. First is agricultural contamination. Do you know, class, that not only is the agricultural sector the biggest consumer of global freshwater resources, with farming and livestock production using about 70% of the Earth's surface water supplies, but it is also a serious water polluter. Around the world, agriculture is the leading cause of water degradation. Every time it rains, fertilizers, pesticides, and animal waste from farms and livestock operations wash nutrients and pathogens, such as bacteria and viruses, into our waterways. Nutrient pollution caused by excess nitrogen and phosphorus in water or air is the #1 threat to water quality worldwide and can cause algal bloom, a toxic soup of blue-green algae that can be harmful to people and wildlife. The second type is sewage and wastewater contaminations. Remember, class, that used water is a wastewater. It comes from our sinks, showers, and toilets, and from commercial, industrial, and agricultural activities. The term also includes rainwater runoff
which occurs when rainfall carries road salts, oil, grease, chemicals, and debris from impermeable surfaces into our waterways. Do you know that more than 80% of the world's wastewater flows back into the environment without being treated or reused? That is according to the United Nations. In some less developed countries, the figure tops 95%. That is why wastewater treatment facilities are important to build. These facilities reduce the amount of pollutions such as pathogens, phosphorus, and nitrogen in sewage, as well as heavy metals and toxic chemicals in industrial waste before discharging the treated waters back into waterways. Can you think of any other source of water contamination? You might think of the incidences of oil spill, right? Of course, this is also a contributory pollutant to the bodies of water. But although we heard oil spills over news headlines in the past, consumers still account for the vast majority of oil pollution in our seas, including oil and gasoline that drips from millions of cars and trucks every day. Moreover, nearly half of the estimated 1 million tons of oil that makes its way into marine environments each year comes not from tanker spills, but from land-based sources such as factories, farms, and cities. At sea, tanker spills account for about 10% of the oil in waters around the world, while regular operations of the shipping industry through both legal and illegal discharges contribute about one-third. We must also remember, class, that oil is naturally released from under the ocean floor through fractures known as seeps. The last common type of contaminant is radioactive wastes. So where do these substances come from? Radioactive waste is any pollutant that emits radiation beyond what is naturally released by the environment. It is generated by uranium mining, nuclear power plants, and the production and testing of military weapons, as well as by universities and hospitals that use radioactive materials for research and medicine. Radioactive waste can persist in the environment for thousands of years, making disposal a major challenge. Water pollution causes not only serious environmental problems, but it is also detrimental to our health. Every year, unsafe water sickens about 1 billion people, and low-income communities are disproportionately at risk because their homes are often closest to the most polluting industries. Waterborne pathogens in the form of disease-causing bacteria and viruses from human and animal waste are major cause of illness from contaminated drinking water. Diseases spread by unsafe water include cholera, giardia, and typhoid. Even in wealthy nations, accidental or illegal releases from sewage treatment facilities, as well as runoff from farms and urban areas, contribute harmful pathogens to waterways. The last type of pollution is the air pollution. Air pollution refers to the release of pollutants into the air, which are detrimental to human health and the planet as a whole. According to the World Health Organization, each year, air pollution is responsible for nearly 7 million deaths around the globe. 9 out of 10 human beings currently breathe air that exceeds the guideline limits for pollutants, with those living in low and middle-income countries suffering the most. Most air pollution comes from energy use and production like burning fossil fuels, coal, and natural gas. Carbon monoxide, nitrogen oxide, and hydrocarbons produced by cars and factories are also contributory factors. Air pollution can result to difficulty of breathing, increased risk of lung cancer, smog or a thick fog or haze of air pollution, and global warming, or the increase in the average temperature of Earth's surface.
As I mentioned a while back, there are natural contributory factors to pollution. However, human activities are the major contributors to either land, water, or air pollution. Now, here is our last set of pictures. Can you guess the word? Very good prediction, grade 8, conversion. There is a conversion of land use. In this case, from agricultural to industrial and residential uses. Land conversion is a process of changing the current physical use of piece of agricultural land into some other use or for another agricultural use as approved by the Department of Agrarian Reform. Conversion of land into residential allows the growing population of humans to have homes, while conversion to commercial and industrial land give positive effects on our economy in producing factories and building for many job opportunities. However, class, conversion of farmland and forests to urban development reduces the amount of land conversion available for food and timber production. Soil erosion, salinization, desertification, and other soil degradations associated with intensive agriculture and deforestation reduce the quality of land resources and for future agricultural productivity. So with that, I hope I was able to raise your awareness on how human activities affect our ecosystem and our environment in general. Now, I want to share with you this message by St. Paul, and I quote, "The earth will not continue to offer its harvest except with faithful stewardship. We cannot say we love the land and then take steps to destroy it for use by future generations." So we have come this far, grade 8. To give you a summary, here are the human activities that affect the nature of our ecosystem. First is farming. Second is deforestation. Then overhunting. Fourth is pollution. And lastly, the land conversion. So with that, I think you are now ready for a short quiz. So here's the directions. Identify the word being described in each item. You will be given 5 seconds to answer each item. Let us start. What do you call a farming system where only one crop is grown year after year on the same piece of land? You have 5 seconds. The correct answer is monoculture. Did you get the correct answer? Well done. Now let us proceed. What chemicals are used by farmers to kill fungi, bacteria, insects, snails, slugs, and undesirable weeds in order to increase crop yields? You have 5 seconds. If your answer is pesticide, then you are correct. Good job, grade 8. So here is our next item. What do you call the process of changing the current use of an agricultural land into non-agricultural use? 5 seconds. Did you answer land conversion? Very good. Here is our fourth item. What do you call the act of killing or capturing more animals for food, which causes animal extinction and habitat destruction? 5 seconds. What is your answer? All right, it is overhunting. Good job, grade 8. And for our last number, what do you call the process of introducing harmful materials into the environment, which in turn affects the organism living in that particular area? You have 5 seconds. The answer here is pollution. Did you get a perfect score? Very good, grade 8. You are indeed certified grade. In case not, then do not worry because there is always a room for improvement. I hope you learned something in our session for today. In the event that you were confused
or there were things that left uncleared, feel free to send your questions via Messenger. You may also watch replay of our session in the FB page of RTV Tarlac Channel 26, or you may directly ask me and your respective science teachers for any clarifications about our topic. Keep on tuning to our radio station, DCTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. Join me again on Wednesday as we discuss the different human efforts and practices to conserve our ecosystem. Once again, I am Teacher Odessa Fabros Ortiz, your teacher broadcaster for today. Until next time, Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learn and have fun together. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on channel 100 of Converge Cable TV. I am teacher Madeline C. Bagamaspad, broadcasting live from Moncada Tarlac, your teacher broadcaster for grade 8 mathematics. We are glad to be with you once again, dear learners. We are at our final week of the fourth quarter, yet I believe that there's more to learn, so please bear with us in the next 25 minutes as we venture on another exciting math lesson this afternoon. Before we proceed in today's lesson, make sure that you have your learner's material in Math 8 as well as your learning activity sheets for this week. Alright, I believe that everyone's ready, so let us now begin. Today's episode is all about solving problems involving probabilities of simple events. And so, at the end of the lesson, you are expected to solve problems involving probabilities of simple events. As we go on with this afternoon's lesson, let us have a recall of the previous lessons on probabilities because I am certain that your prior knowledge with the basic concepts of probabilities as well as other matters related to it would be very useful with today's lesson. What can you remember about a simple event? Or, what is a simple event? Very good! A simple event is an event where all possible outcomes are equally likely to occur. Few examples of simple events are getting a queen card from a deck of 52 cards, tail comes up after tossing a coin, or getting an even number after rolling a die. So these are only some of the examples of simple events from our daily lives. Remember that the probability of occurrence of different events varies. If it is certain that an event will occur, then its probability will be 1. And if the probability of an event is 0, then we assume that there is no possibility of occurrence of an event. Because in general, the probabilities of all possible events lie between 0 to 1. And take note, the sum of all the probabilities of all the outcomes in the sample space is equal to 1. Now, how about solving for the probability of simple events? How do we solve the probability of simple events? Alright, the probability of simple event is the ratio of the number of favorable outcomes in event E to the total number of outcomes in the sample space S. So going back with events given in the previous examples, let us try to find their probability. Let us have the first one. What is the probability of getting a queen card from a deck of 52 cards? Well, in a deck of 52 cards, we all know that there are 4 queens. We have the queen of hearts, queen of diamonds, queen of spades, and the queen of clubs. Therefore, the probability of getting a queen card is the ratio of the number of queens to the total number of cards in a deck. Thus, the probability of getting a queen is equal to 4 over 52, or in simplest form, that is equal to 1 over 13. Okay, moving on to problem number 2. Find the probability that a tail will come up after tossing a coin. Okay, so we know that there are only 2 outcomes in the sample space after tossing a coin, a head and a tail. So the probability that a tail will come up
will be the ratio of the number of tails to the number of outcomes. Therefore, the probability of getting a tail is 1/2. Alright? And for the last one, what is the probability of getting an even number after rolling a die? So, there are 6 outcomes in the sample space after rolling a die. We have 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And we have 3 even numbers in it. We have 2, 4, and 6. Therefore, the probability of getting an even number after rolling a die is the ratio of the number of even numbers to the total number of outcomes. Thus, the probability of getting an even number is equal to 3/6 or 1/2. I believe that you have mastered how to find the probability of simple events because these were already discussed to us by Ma'am Mary Jane and Sir Elmer. So, at this point, I am certain that you are now ready to solve problems involving the probabilities of simple events. But before we proceed, here are some tips in solving problems involving probabilities of simple events. First, let us be familiar with the basic concepts of probability, especially in identifying events in sample space. Likewise, we should know how to solve the probability of simple events, either theoretically or experimentally. And most importantly, we should understand the probability rules, laws, or properties. Alright, I guess everybody's ready, so let us proceed and solve the following problems. Let us have problem number 1. What is the probability of selecting a girl from 45 students with 25 boys in class? Well, what do you think should be the first thing to do? Very good. The very first thing that we should do is to determine the number of girls in class. And to find for the number of girls, we subtract the number of boys, which is 25, from the total number of students, which is 45. So we have 45 minus 25 is equal to 20. Thus, we have 20 girls in class. Therefore, the probability of selecting a girl from 45 students in class is the ratio of the number of girls to the total number of students. Thus, the probability of getting a girl is 20/45, or that is equal to 4/9. Did you get it? That's good. Now let us move on to the next problem. A box contains 7 red balls, 5 orange balls, 4 yellow balls, 6 green balls, and 3 blue balls. What is the probability of drawing out an orange ball? In this kind of problem, the first step is to get the total number of colored balls in the box. So adding all the colored balls, we have 25 balls in all inside the box. Thus, the probability of drawing out an orange ball is the ratio of the number of orange balls to the total number of balls. So, the probability of getting an orange ball is 5/25. Well, I hope that everyone is coping up with the lesson. Alright, let us move on to the next problem. Problem number 3. There are blue, red, and green marbles in an urn. If there are 7 blue marbles, the probability of getting a blue marble is 1/6. And the probability of getting a red marble is 5/7. Then how many green marbles are there in the urn? This time, the problem is a little bit tricky. So, let us use a table to write down the given data
in order for us to visualize and see clearly how are we going to solve the problem. So let us have a column for the number of marbles and the probability of getting a colored marble. Okay, so we have 7 blue marbles and the probability of choosing a blue marble is 1 over 6. On the other hand, the number of red marbles is not given, but the chance of getting a red marble is 5 over 7. And for the green marble, no data were given. And our task is to find the number of green marbles. In order to solve the problem, recall that according to the probability rules, the sum of the probabilities of all the outcomes in the sample space is equal to 1. Now, since the probability of getting a blue and a red are given, we can solve first for the probability of getting a green marble. Thus, we have the probability of getting a blue plus the probability of getting a red plus the probability of getting a green is equal to 1. By substitution, we have 1 over 6 plus 5 over 7 plus the probability of getting a green is equal to 1. Adding 1 over 6 and 5 over 7, applying your knowledge of adding the similar fractions by getting the LCD. So the LCD is 42. Thus, we have 7 plus 30 over 42, which is equal to 37 over 42. So we have 37 over 42 plus the probability of getting a green is equal to 1. Then in order to find the probability of getting a green, we subtract 37 over 42 from 1. So we have the probability of getting a green is equal to 1 minus 37 over 42, or that is 42 minus 37 over 42. Again, by subtracting the similar fractions. Thus, the probability of getting a green marble is 5 over 42. And from this, we can now identify the number of green marbles. Since the probability of simple events is the ratio of the number of favorable outcomes in event E to the total number of outcomes in the sample space S, therefore, the numerator tells us the number of green marbles, which is 5. Thus, we have 5 green marbles in the box. Were you able to follow our solution? Very good. Let us then proceed to the last problem. Problem number 4. There are 15 red cards, some blue cards, and some white cards in a box. If the probability of drawing a blue card is 1 over 8, and the probability of drawing a white card is twice the probability of getting a blue card, how many cards are there in the box? This problem is somewhat similar to the previous one. So, the first thing to do is to write down the given data in a table. Column for the colored cards, the number of colored cards, and the probability of drawing out a colored card. So we have 15 red cards, but the probability of drawing out a red card is not given. Next, we do not know how many blue cards are there, but the probability of getting a blue card is 1 over 8. And for the white card, we also do not know how many of it are in the box. However, the probability of getting a white card is twice the probability of getting a blue card. Thus, it is equal to 2 over 8. Okay, since our task is to determine how many cards are there in the box, looking at the data, we cannot use the number of colored cards because only the number of red cards is given. Therefore, what do you think is the best thing to do to solve the problem? Exactly. Again, we are going to apply the probability rules. That is,
The sum of the probabilities of all outcomes in the sample space is equal to 1. Thus, we have the probability of getting a red plus the probability of getting a blue plus the probability of getting white is equal to 1. By substitution, we have the probability of getting a red plus 1 over 8 plus 2 over 8 is equal to 1. And simplifying, 1 over 8 plus 2 over 8, that is equal to 3 over 8. So we have the probability of getting a red plus 3 over 8 is equal to 1. Then again, subtract 3 over 8 from 1. So we have the probability of getting a red card is equal to 1 minus 3 over 8, or that is 8 minus 3 over 8, which is equal to 5 over 8. Thus, the probability of drawing out a red card is 5 over 8. But the question is, how many cards are there in the box? Dear learners, there are several ways in which problems can be solved. This time, let us have it this way. Using the number of red cards and the probability of getting a red card, we can be able to determine how many cards are there in the box. Again, remember that the probability of an event is the ratio of the number of favorable outcomes in event E to the total number of outcomes in the sample space S. And the probability of an event is always expressed in its simplest form. So, we let X be the total number of outcomes or the total number of cards in the box, so that we could solve this problem by using the number of red cards and find the probability of getting a red card in terms of X. Thus, the probability of getting a red is equal to the number of red cards, which is equal to 15, over the total number of cards, which is X. Therefore, the probability of getting a red card is 15 over X. Earlier, we computed for the probability of getting a red card, and that is equal to 5 over 8. From this, we can equate 15 over X to 5 over 8. So we have 15 over X is equal to 5 over 8. Solving algebraically, we have 5X is equal to 120 by cross multiplication. Then, dividing both sides by 5, we have X is equal to 24. Therefore, there are 24 cards inside the box. Well, did everybody get our solution? That's great. That means you are now ready to answer the next activity. For those who are watching our FB live streaming, you may write your answer in the comment section. Otherwise, write your answers in your activity notebook. Our activity is entitled, Kakasa ka ba sa proba? You will be given 10 seconds to come up with your answer, and all answers must be in its simplest form. Okay, I am sure that everybody's ready. So, let's start with question number 1. In a class of 40 students, 18 are in the drama club and the rest are in the art club. If a student is selected at random, what is the probability that the selected student is in the art club? Your 10 seconds starts now. Okay, time's up. If your answer is 11 over 20, then you are correct. So, how did we get our answer? Well, first, find the number of students in the art club by subtracting the number of students in the drama club from the total number of students in class, and that is equal to 22. And then, solve for the probability of selecting a student that is in the art club, and we got 22 over 40, and in simplest form, that is equal to 11 over 20. Alright, I believe that everyone got the correct answer. Let us move on to the next question.
If you took the book title Advanced Algebra and each letter was made into a card and put into a basket, what is the probability that you will draw out a letter A? Your timer starts now. Alright, your 10 seconds is over. Okay, the correct answer is 4 over 15. Did you get the correct answer? Excellent. Now let us take a look how did we get the answer. So the probability of drawing out a letter A is equal to the number of letter A that we have in the book title Advanced Algebra. And that is 4 over the total number of letters, which is equal to 15. Thus, the probability of drawing out a letter A is 4 over 50. Okay, moving on to the next one. What is the probability that you are born in a month that does not end in ER? 10 seconds, go. Okay, time's up. The correct answer is 2 over 3 or 2/3. Very good. I am certain that everyone got it correctly. So let us have the solution for this problem. So we have 8 months that does not end with ER. And of course, these are January, February, March, April, May, June, July, and August. And of course, we have 12 months in all. Thus, the probability of getting a month that does not end with ER is 8 over 12, or in simplest form, that is equal to 2/3. Alright? And now, let us have the last question. In a pet shop that sells only dogs and cats, there are 25 animals for sale. 12 are cats. If I choose an animal at random, what is the probability that the animal chosen is a dog? Your 10 seconds starts now. Okay, time's over. Well, what is your answer? Very well. The answer is 13 over 25. First is to determine how many dogs are there by subtracting the number of cats, which is 12, from the number of animals, which is 25. So, we have 13 dogs. Thus, the probability of choosing a dog is 13 over 25. Great work, everyone! You did an amazing job in answering the activity. Now it is your turn to answer the remaining activities in your learning activity sheets. And once you are done, you may submit your answers to your math teacher. At this point, let us wrap up today's lesson. So in solving problems involving probabilities of simple events, let us be familiar with the basic concepts of probability, especially in identifying events in sample space. Should also be knowledgeable in solving the probability of simple events, and most importantly, should understand the probability rules, laws, or properties. And before we finally end up our lesson for today, now let me share you this quote from Charles Dickens. According to him, the most important thing in life is to stop saying, I wish, and start saying, I will. Consider nothing impossible. Then treat possibilities as probabilities. And that concludes our learning journey this afternoon, dear learners. I hope you learned a lot today. You can have more activities on solving problems involving probabilities of simple events on Wednesday with Ma'am Mariel Sabado. Same time, here on Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. And also on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Teacher Madeline C. Bagamaspad.
Thank you, everyone. Stay safe and God bless. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radio Philippine Tarlac. Ako si Ma'am Cristal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section. O kaya naman ay mag-text sa numero na 0919-5387-966. At syempre, huwag kalilimutang i-like ang Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, RTV Tarlac, Channel 26. Binabati kita dahil sa oras na ito ay nagkasama na naman tayo. Patuloy lamang ito na ikaw ay patuloy pa rin sumusubaybay sa ating aralin. Kaya naman, pwesto na sa pinakakomportableng upuan, hawak ang inyong self-learning activity sheets. Ngayon, habang kayo ay nakaupo at nakikinig, maaari nyo bang isalaysay ang nakaraang araling ating tinalakay? Mahusay! Ang tinalakay natin ay ang mga tauhang nagbigay buhay sa akdang Florante at Laura. Upang ating balikan ang inyong pinag-aralang noong nakaraan, sa obrang maestrang Florante at Laura, ay mayroon akong inihandang mga katanungan. Narito ang panuto. Piliin ang tamang letra ng tamang sagot. Sa mga manonood sa ating live, just comment down below ang inyong sagot. At sa mga nakikinig naman sa radio, ay isulat sa isang malinis na papel at ipasa ito sa ating Google Classroom o sa aking Facebook Messenger. Halina't simulan na natin sa unang tanong. Para sa unang bilang, batay sa kasaysayan, ng panahon ng mga Kastila ay pinalaganap nila ang Kristyanismo. Sino-sino ang mga tauhang pumayag na mabinyagan sa Kristyanismo? Narito ang mga pagpipilian. Sa letrang A, Aladin at Clarida. Sa letrang B, Florante at Laura. Sa letrang C, Adolfo at Menandro. Uulitin ko yung tanong. Batay sa kasaysayan ng panahon ng mga Kastila ay ipinalaganap nila ang Kristyanismo. Sino-sino ang mga tauhang pumayag na mabinyagan sa Kristyanismo? A. Aladin at Clarida. B. Florante at Laura. C. Adolfo at Menandro. Maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live ng inyong mga sagot. Ikalawa, alin sa mga ito ang tunay na dahilan ng pagdadalamhati ni Aladin? Ulitin ko, alin sa mga ito ang tunay na dahilan ng pagdadalamhati ni Aladin? Sa letrang A, namatay ang kanyang ina. Sa letrang B, namatay ang kanyang ama. Sa letrang C, inagaw ang kanyang kasintahan. Sagot lang kayo sa ating Facebook Live. Ikatlo, alin sa mga ito ang sanhi ng kataksilan ni Adolfo? Alin sa mga pagpipiliang ito ang sanhi ng kataksilan ni Adolfo? A. Paghahangad sa kapangyarihan. B. Pananakop sa ibang kaharian. C. Pagkakaroon ng maraming kaaway. Uulitin ko yung mga pagpipilian. A. Paghahangad sa kapangyarihan. B. Pananakop sa ibang kaharian. C. Pagkakaroon ng maraming kaaway. Para sa ikaapat na bilang,
Alin sa mga ito ang ginawang kataksilan ni Adolfo? Alin sa mga pagpipilian ang ginawang kataksilan ni Adolfo? A. Ipinapatay si Laura. B. Ipinapatay si Florante. C. Ipinapatay si Haring Linceo. Uulitin ko ang mga katanungan. Ang mga pagpipilian. A. Ipinapatay si Laura. B. Ipinapatay si Florante. At C. Ipinapatay si Haring Linceo. Para sa ikalimang katanungan, naging masaya ang pagkikita-kita ng dalawang pares ng magkasintahan, sina Florante at Laura, at sina Aladin at Flerida. Alin sa mga imaheng ito ang angkop sa paglalarawan sa pangyayari? Ulitin ko, naging masaya ang pagkikita-kita ng dalawang pares ng magkasintahang sina Florante at Laura at sina Aladin at Flerida. Alin sa mga imaheng ito ang angkop na naglalarawan sa pangyayari? A. Nagkulay rosas ang paligid. B. Nagdilim ang kalangitan. C. Binalot ng kalungkutan ang paligid. Ulitin ko ang mga pagpipilian. A. Nagkulay rosas ang paligid. B. Nagdilim ang kalangitan. C. Binalot ng kalungkutan ang paligid. Mahusay ang inyong pakikibahagi, mga kapantas. Ngayon, ating bigyang kasagutan ang mga katanungan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay A. Aladin at Flerida. Ikalawa, ang tamang sagot ay letrang C. Inagaw ang kanyang kasintahan. Ikatlo, ang tamang sagot ay letter A. Paghahangad sa kapangyarihan. At ikaapat, letter C. Ipinapatay si Haring Linceo. At ikalima naman ay A. Nagkulay rosas ang paligid. Mahusay, mga kapantas! Inaasahan ko na kayo ay nakakuha ng maraming puntos. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Binabati ko kayo sa matagumpay na pagtuklas at nakilala ninyo ang mga pangunahing tauhang nagbigay buhay sa akda. Akin nang natitiyak na handang-handa na ang lahat para sa ating bagong aralin. Ngunit bago tayo magsimula, ay atin munang sagutin ang katanungang ito. Bakit mahalagang malaman at matutunan ang mga hakbang at salitang kalimitang ginagamit sa pagsulat ng script sa programang panradyo? Ulitin ko, bakit mahalagang malaman at matutunan ang mga hakbang at salitang kalimitang ginagamit sa pagsulat ng script sa programang panradyo? Maaari niyong isend ang inyong opinion o kasagutan sa pamamagitan ng text o pagkomento sa ating Facebook Live. Sa araw na ito, ating sabay-sabay na alamin kung ano nga ba ang kinalaman ng tanong na ito sa ating aralin. Halina't ating pagyamanin ang isa na namang paksa na batid kong inyong magugustuhan. Isa sa pinakapaboritong libangan ng mga tao, mataman o matanda, ay ang pakikinig ng radyo. Kagaya na lamang ng ating ginagawa ngayon. Ngunit ang ibang walang internet access at walang TV, sila'y nakikinig sa kani-kanilang radyo. Narito ang programang panradyo o radio broadcasting na ginagawa natin ngayon. Ang radio broadcasting ay isang paraan upang mapadalhan ng impormasyon ang mga tao tungkol sa mga isyong panlipunan, balita at iba pang makabuluhang pangyayari. Mayroon din itong iba't ibang uri katulad ng public radio o pampublikong radyo. Ikalawa, commercial radio o radyong pang-commercial. Ikatlo, community radio o pang-komunidad na radyo. Ikaapat,
campus radio o radyo ng mga estudyante o kaya naman ang radio drama. Narito ang format sa pagsulat ng script ng programang pang-radyo. Kagaya na lamang ngayon, paano nga ba kami naghahanda bago kami mag-broadcast? Una, alamin muna natin kung ano ang script. Ang script, ito ay ang nakatitik na version ng mga salitang dapat bigkasin o sasabihin sa isang programang panradyo. Dumako naman tayo sa nilalaman ng script. Sa nilalaman ng script, narito ang tagaganap o kaming mga broadcaster, director o yung mga taga-direhe, tagalapat ng musika, editor at technician. Yan ang mga nilalaman ng script. Narito naman ang format sa pagsulat ng script. Una, gumamit ng maliit na letra sa pagsulat ng dialogo. Ikalawa, isulat sa malalaki at makakapal na letra ang musika, epektibong pantunog, at ang emosyon ng mga tauhan. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano ang isang halimbawa ng pagsulat ng script. Ikatlo, guhitan ang SFX or sound effects at MSC o music para mabigyan diin at hindi magkaroon ng kalituhan. Ikaapat, isulat din kung paano gagamitin ang mga SFX or yung sound effects. Halimbawa, babasahin ng umiiyak, babasahin ng galit. Yan ang mga halimbawa ng paglalagay ng sound effects na merong nakalapat na musika. Ikalima, kailangang may dalawang espasyo o double space pagkatapos ng bawat linya sa script kapag makinilya o kinomputer. Ika-anim, lagyan ng numero ang bawat linya sa gawing kaliwa. Ikapito, gumamit ng terminong madaling maintindihan. Ikawalo, isulat sa malaking letra ang posisyon ng mikropono na gagamitin at ilagay ito sa panaklong. Maglagay ng tutuldok o kahon pagkatapos isulat ang pangalan ng tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang SFX o sound effects o MSC o musika. Ika-10, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang. Yan. Pinakita ko sa inyo o binasa ko sa inyo ang ilang mga format sa pagsulat ng script. Narito ang isang halimbawa ng pagsulat ng script. Ayan. Kung makikita nyo, yung numero ay nasa gawing kaliwa. At naka-indicate din dyan yung nakalagay na SFX at MSC. Yan. Yan ang isang halimbawa ng pagsulat ng script. Yan ang ginagamit namin ngayon sa aming radio broadcasting dito sa DEPED. Magbibigay naman tayo ng mga karagdagang kaalaman tungkol sa broadcasting. Una ay ang billboard. Sa billboard, pagsisimula ng pagsasahimpapawid ng himpilan ng radyo o telebisyon. Ipinababatid sa mga tagapakinig kung anong produkto ng sponsor ang naghatid ng balita. Halimbawa, ang programang ito ay hatid ng Aral TarlakHenyo, DEPED Tarlac. Yan. Di ba lagi nating naririnig yan sa mga radio broadcasting at sa TV broadcasting? Ikalawa naman, ang copy. Ito ang tagasuri sa script o manuskrito. Taga-kopya ng
script o tagasuri ng script. Ikatlo, disc jockey o mas kilala nating bilang DJ. Tawag sa personalidad sa radio. Yan. Ikaapat, headphones. Ito ay tinatawag din na headset o earphones na ginagamit ng mga radio announcer para mapakinggan ang pagsasahimpapawid sa programang panradyo. Kaanim, acoustics. Kalinawan at kalidad ng tunog kung saan napakikinggan ang pagsasahimpapawid ng himpilan ng radyo. Ikapito, copywriter. Ang tawag sa sumusulat ng isang script sa radyo o TV. At ito ang pinakalagi nating naririnig, ang cue. Ito ang tawag sa hudyat para sa announcer upang magsimula ng magsalita bago umere ang radyo o sa radyo. Yan. Lagi natin naririnig yan. Pag kinu-cue na tayo, mag-i-start na tayo. Ika-siyam, ang dead air. Ito ang pagkakataong walang naririnig ng anumang tunog sa isang programang panradyo habang umeere. Yan, hindi dapat walang dead air kapag tayo ay nag-broadcasting. Ika-sampu, ito ay ang call letters. Ito ang tinatawag na station ID o pangalan ng himpilan ng radyo. Halimbawa, ito ay yung DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Yan. Yan ang tawag sa yan ang call letters o ang station ID ng himpilan ng radyo. 11, ad-libbing o mas kilala natin bilang ad-lib. Ito ang tawag sa pahayag na sinasalita ng announcer ngunit hindi kabilang sa script. Yan, yun yung mga impormasyon na wala sa script. Kumbaga nag-a-ad-lib tayo. Ika-12, microphone. Ito ang instrumentong naghahatid ng boses. Yan. 13, band. Ito ang tawag sa wavelengths ng tunog. 14, bed. Ito ang tawag sa mga tunog o musikang nilalapat sa radio broadcasting. 15, ito ay ang bumper. Ito ang mga pre-recorded voice-over music na ginagamit sa transition sa isang segment papunta sa susunod na ginagamit sa pagitan ng balita at patalastas. Ipinababatid nito sa tagapakinig na may pagitan o break ngunit may mga balitang kasunod. Halimbawa, magbabalik ang ating palatuntunan matapos ang ilang paalala. Yan ang bumper. 16, ito na ang broadcasting. Ito ang pagsasahimpapawid ng electromagnetic signal sa pamamagitan ng airwaves katulad ng programang pantelebisyon at panradyo, katulad ng ating ginagawa ngayon dito sa DCTC. Yan, mahusay ang inyong pagsabay sa akin. Isa na namang makabuluhang paksa ang inyong natutunan sa araw na ito. Mga ginigiliw kong mag-aaral, naway nauunawaan ninyo ang mga hakbang sa pagsasagawa ng isang kawili-wiling radio broadcast batay sa pananaliksik na impormasyon. Laging pakatandaan, gaya ng paksang ating tinalakay, maglaan ng sapat na panahon sa pagpaplano at pananaliksik upang maging kawili-wili ang gagawing script para sa radio broadcasting at sumunod sa mga hakbang na inilahad sa ating paksa. Upang matiyak na inyong nga naunawaan ang ating aralin, magkakaroon kayo ng isang maikling gawain na kung saan sasagutin ninyo ang mga tanong tungkol sa ating araling tinalakay. Ihanda na ninyo ang inyong kwaderno at inyong panulat para sa pagsagot. Sa mga nakikinig,
At sa mga nanonood, pwede niyong i-comment ang inyong mga sagot dito sa ating Facebook Live. Makinig at maaring basahin ang mga tanong na makikita na sa inyong TV screen at cellphone. Tandaan, maging mapanuri sa mga pahayag o dialogo na mababasa at mapapakinggan. Piliin lamang ang letra ng wastong sagot sa pamamagitan na nasa pagpipilian. Handa na ba kayo? Kung gayon, talasan ang isip at simulan na natin ang pagsasanay. Piliin ang tamang sagot sa hanay B at isulat ang tamang sagot sa hanay A. Ulitin ko yung panuto. Piliin ang tamang sagot sa hanay B at isulat ang tamang sagot sa hanay A. Narito ang mga katanungan. Una, ito ang tawag sa pahayag na sinasalita ng announcer ngunit hindi kabilang sa script. Pagpipilian, A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. Ulitin ko, ito ang tawag sa pahayag na sinasalita ng announcer ngunit hindi kabilang sa script. A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. Yan, sagot lang kayo sa ating Facebook Live. Ikalawa, ito ang pagsasahimpapawid ng electromagnetic signals sa pamamagitan ng airwaves katulad ng programang pantelebisyon at panradyo. Ulitin ko, ito ang pagsasahimpapawid ng electromagnetic signals sa pamamagitan ng airwaves katulad ng programang pantelebisyon at panradyo. A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. Ikatlo, pagsisimula ng pagsasahimpapawid ng himpilan ng radyo o telebisyon. A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. Ikaapat, ang tawag sa sumusulat ng script sa radio at TV. A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. Ulitin ko, ang tawag sa sumusulat ng script sa radio at TV. A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. At panghuli, ito ang tawag sa hudyat para sa announcer upang magsimulang magsalita bago umere sa radyo. A. Broadcasting, B. Cue, C. Ad-libbing, D. Copywriter, E. Billboard. Ayan mga kapantas, maaari niyong isulat ang inyong mga sagot dito sa ating Facebook Live. Mukhang may mga sumasagot na. Ayan, bigyan na natin ng mga kasagutan ang mga tanong. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letter C, ad-libbing. Ikalawa, letter A, broadcasting. Ikatlo, E, billboard. At ikaapat, D, copywriter. At ikalima ay ang letter B, Q. Ayan, inaasahan ko na marami kayong nasagutan. Ngayon, natapos na ninyo ang pagsagot sa inyong pagsasanay, mukhang marami na namang nagbigay ng kanilang kasagutan sa pamamagitan ng text at pagko-comment sa ating Facebook Live. Sa mga iba na sumagot sa kanilang kwaderno ay maaari niyong ipasa sa pamamagitan ng inyong Google Classroom o kaya sa aking Facebook Messenger. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili at inaasahan ko nakakuha kayo ng mataas na score sa ating gawain. Naway tumatak sa inyong puso't isipan ang ating mga pinag-aralan ngayong araw na ito. Alam ko nakasunod kayo sa ating talakayan. Ngayon ay sabayan ninyo akong balikan ang paksang tinalakay natin habang kayo ay nariyan at nakikinig sa ating
episode sa hapong ito. Ano nga ulit ang ating tinalakay? Mahusay! Ang paksang tinalakay natin ngayon ay ang hakbang sa pagsasagawa ng isang kawili-wiling radio broadcast. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa mga araling ating tinalakay at ito na rin ang aking huling pag-broadcast sa taong ito. Ako'y nagagalak na patuloy pa rin kayong sumusubaybay sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. At ang sumulat ng script na ito ay sa Ginoong Kenneth Tabamo. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Paalam! pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Bilyag Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, maging sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 AM ng DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Ginang Hyacinth Miranda Sico, sumasahim papawid dito sa bayan ng Victoria, Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagbubuo ng personal ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga anak, ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 246 hanggang 250. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating balikan ang nakaraang talakayan natin. Ang ating tinalakay na may katangian ang tao upang gawing malalim at makabuluhan ang kanyang misyon o layunin sa buhay. Ang tao ay may kamalayan na mahalagang isaalang-alang niya ang kapakanan o ikabubuti ng lahat. Alam din niya na kailangan niyang tumugon sa tawag ng paglilingkod at pagmamalasakit sa ibang tao. At panghuli, ang kakayahang magmahal ng tao, ang pinakamahalaga niyang katangian upang marating niya ang kanyang kaganapan bilang tao. Ito ang mahalaga niyang linangin at ipairal upang tunay na maging malalim at makabuluhan ang kanyang misyon dito sa mundo. Ngayon ay inaasahan sa iyo na alam mo na ang halaga ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Alam mo kung para saan at para kanino mo gagawin ito. Batid mo rin na kailangan mo itong gawin upang matukoy mo kung saan na nga ba ang direksyon mo sa buhay at makita mo kung saan ka nga ba patungo. Sa araw na ito, upang ikaw ay lubos na magabayan sa pagbuo ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay, narito ang halimbawang ginawa ng isang guro. Bilang mapagmahal at matyagang guro na patuloy na naglalakbay sa buhay, ang bawat araw ay nagsisilbing hamon na tunay. Kung kaya't ang mga layunin ay kailangan na makamit at sa puso ay laging masambit. Una, pananalig sa Diyos ay dapat ipakita upang laging gabayan sa tuwina. Ikalawa, patuloy na pag-aaral ay kailangan upang higit na maging kapaki-pakinabang. Ikatlo, pagtulong sa mga mag-aaral sa problemang kanilang pinagdaraanan ay magiging susi upang sila ay mapangiti. Pang-apat, pagiging tapat sa tungkulin, ang hain
na sa bawat araw ay dapat gawin. Mula sa personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang guro, narito ang mga hakbang upang mapatatag ang mga elemento nito. Mahalaga na ikaw ay gumawa ng matrix o talahanayan dahil makatutulong ito ng malaki upang lalong maging tiyak ang mga isusulat sa pahayag. Sa unang hanay, isulat mo ang mga elemento o layunin ng iyong personal na pahayag ng misyon mo sa buhay. Sa ikalawang hanay naman ay mga hakbang na gagawin. At para sa ikatlong hanay, isulat ang takdang oras o panahon ng pagsasagawa ng mga hakbang na nakaangkla doon sa elemento, layunin ng iyong personal na pahayag ng misyon mo sa buhay. Narito ang halimbawa ng matrix na ginawa ng isang guro. Sa unang hanay, isinulat niya sa elemento ay ang una niyang layunin, ang pananalig sa Diyos, na nakasaad sa kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay at ang kanyang mga hakbang na gagawin ay regular na pagdarasal, pagsisimba, pagbabasa ng Biblia, at pagdarasal bago magsimula ang bawat klase. Para naman sa ikatlong hanay, isinulat niya ang oras o panahon kung kailan niya ito gagawin. Kanyang isinulat ay pagkagising sa umaga, bago at pagkatapos kumain at bago matulog. Tuwing araw ng linggo, 25 minuto bago matulog. At araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. Para naman sa kanyang ikalawang layunin, isinulat niya sa elemento ay ang patuloy na pag-aaral at ang kanyang hakbang na gagawin upang ito ay maisakatuparan ay ang pagkuha ng masteral units, pagbabasa ng mga angkop na babasahin na may kinalaman sa asignaturang itinuturo, paggamit ng bagong kaalaman na makakatulong sa ikagaganda ng aralin sa araw-araw. At para naman sa ikatlong hanay, kanyang isinulat na gagawin niya ito tuwing Sabado at mga araw ng bakasyon. 1 oras, araw-araw, o di kaya naman ay 1 beses sa 1 linggo. Para naman sa kanyang ikatlong layunin, kanyang isinulat ay ang pagtulong sa mga mag-aaral sa problemang kanilang pinagdaraanan. Sa ikalawang hanay, bilang hakbang ng kanyang gagawin, kanyang isinulat ay pagbibigay ng payo o counseling, pagdalaw sa kanilang tahanan at pakikipag-ugnayan sa mga magulang. At sa ikatlong hanay, sa takdang oras o panahon, kanya itong isasakatuparan tuwing araw ng Biyernes, minsan sa loob ng 1 buwan, o kaya naman tuwing bigayan ng card, araw-araw, o di kaya naman ay 1 beses sa 1 linggo. At panghuli, na layunin ng kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay, kanyang isinulat sa unang hanay ay ang pagiging tapat sa tungkulin. Ang kanyang hakbang na gagawin, isinulat niya sa ikalawang hanay ay pagpasok at pag-uwi ng tama sa oras, pagsumite ng mga hinihingi na dapat ipasa sa paaralan, at pagtuturo ng maayos. Dahil ito ang kanyang misyon. At sa pangatlong hanay, kanya itong gagawin araw-araw.
o di kaya naman ay isang beses sa isang linggo. Narito naman ang halimbawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang mag-aaral. Balang araw ay nais kong maging isang inhinyero at instrumento sa pagpapahayag ng pagmamahal ng Diyos at pagpapalaganap ng kanyang mga salita at karunungan sa lahat, lalo na sa kabataan, maliliit na bata at mga teenager sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti, pagsasaliksik, pag-alaala sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng aking ginagawa. Kagaya ng unang halimbawa, iyong suriin kung paano isasakatuparan ng isang mag-aaral ang kanyang ginawang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Gamit ang matrix, kanyang isinulat sa elemento na nasa unang hanay ang kanyang unang layunin. Layunin na siya ay mag-aaral ng mabuti. Sa ikalawang hanay, kanyang isinulat ang pagbabalik-aral sa mga nagdaang aralin at regular na pag-aaral ng mga asignatura bilang kanyang mga hakbang na gagawin. At sa ikatlong hanay naman, kanyang isinulat 2 oras araw-araw upang maisakatuparan niya ang kanyang layunin. Sa kanya namang ikalawang layunin, isinulat niya ang pagsasagawa ng pananaliksik sa unang hanay. At upang ito ay maisakatuparan, isinulat niya sa ikalawang hanay ay magsasaliksik siya sa mga problema na kinakaharap ng lipunan. Magsasaliksik siya tungkol sa mga bagay na makapupukaw ng atensyon sa kabataan, maliliit na bata at mga teenager. At sa takdang oras at panahon na nasa ikatlong hanay, kanyang isinulat ay 1 beses sa isang linggo. Para naman sa kanyang panghuling layunin, isinulat niya sa unang hanay ay ang pag-alaala sa Diyos. Sa mga hakbang na gagawin na nasa ikalawang hanay, kanyang isinulat ay panalangin, pagdalo sa banal na misa, pagsali sa mga gawain sa simbahan at organisasyon. At sa ikatlong hanay, kanyang isinulat ay araw-araw at tuwing Sabado at Linggo. Pagkatapos mong napakinggan at nakita ang 2 halimbawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang guro at isang mag-aaral, alam ko na handa ka nang gumawa ng iyong personal na pahayag ng misyon mo sa buhay. Muli, sa paggawa mo nito, isaalang-alang ang kriteryang SMART. Ibig sabihin, S for specific, M for measurable, A for attainable, R for relevant, and T for time-bound. Ito ay mahalaga upang maging konkreto sa iyo ang iyong tatahakin sa iyong buhay. Una, tiyak o specific. Kailangan ang lahat ng isusulat mo sa personal na pahayag ng misyon mo sa buhay ay espesipiko or specific. Kung kaya't mahalaga na magnilay ka upang makita mo ang nais mong tahakin. Hindi makatutulong sa iyo kung pabago-bago ka ng iyong nais. Kailangan mong siguraduhin ang iyong gagawin. Maging espesipiko ka.
At para sa ikalawa, nasusukat o measurable. Nasusukat mo ba ang iyong kakayahan? Kailangan na isusulat mo sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay kaya mong gawin o isakatuparan. Dapat mo ring pagnilayang mabuti kung ito ba ay tumutugma sa iyong kakayahan bilang isang tao, dahil kung hindi, baka hindi mo rin ito matupad. So dapat nasusukat siya. Ikatlo, naaabot o attainable. Tanungin ang sarili, makatotohanan ba ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay? Kaya ko bang abutin o gawin ito? Mapaghamon ba ito? Dapat attainable. Ikaapat, angkop o relevant. Angkop ba ito para makatugon sa pangangailangan ng iyong kapwa? Isa ito sa kinakailangan mong tignan at suriin. Dito ay kailangan ituon mo ang iyong isip na ang buhay ay kailangan na ibahagi sa iba. Relevant. At para sa ikalima, nasusukat ng panahon o time-bound. Kailangan na magbigay ka ng takdang panahon o oras kung kailan mo maisasakatuparan ang iyong isinulat. Ito ang magsasabi kung personal na pahayag ng misyon sa buhay ay iyong nagawa o hindi. Kailangan na rin na itakda ito kung pangmatagalan o pangmadalian lamang upang maging gabay mo ito sa iyong mga pagpaplano at pagpapasyang gagawin. Time-bound. Ano kaya ang bagong kaalaman ang pumasok sa iyong isipan? Kung ang iyong sagot ay mga halimbawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay na may layunin, hakbang para magawa ang mga layunin, panahon at oras sa pagsasagawa ng mga layunin. Tumpak at magaling mga anak. Ano ang napansin mo sa personal na pahayag ng sa buhay ng isang guro? Kung ang iyong sagot ay tiyak ang kanyang mga layunin, nasusukat at naaabot, o makatotohanan ang kanyang mga layunin at pagsasagawa ng mga ito, mahusay ka anak kung iyon ang iyong kasagutan. Ano naman ang iyong napansin sa personal na pahayag ng misyon sa buhay na ginawa ng isang mag-aaral na kagaya mo? Kung ang iyong sagot ay ito, angkop o relevant, na kung saan mayroon siyang pagtugon sa pangangailangan ng kapwa, at pangalawa, ito ay nasusukat ng panahon o may time-bound. Ibig sabihin, alam niya kung kailan niya ito maisasakatuparan. Alam niya kung pangmadalian ba o pangmatagalan. Kung ang sagot mo ay iyon, magaling at mahusay, anak. Ngayon naman, ito ang mga dapat mong tandaan. Una, sa paggawa mo ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay, maaari kang gumawa ng isang matrix na sa unang hanay ay nakasulat ang mga elemento o layunin mo sa iyong personal na pahayag na misyon sa buhay. Sa ikalawang hanay, isulat ang mga hakbang na gagawin, at sa ikatlong hanay naman ay ilagay ang oras o panahon kung kailan mo ito isasakatuparan. Ikalawa, kailangan na ang lahat ng isusulat na layunin sa personal na pahayag ng misyon sa buhay ay tiyak o espesipiko. Ikatlo, kailangan na ang isusulat mo sa iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay kaya mong gawin at isakatuparan. Hindi lamang puro tayo plano, mga anak, dapat gawin natin. Ikaapat,
kailangan na magbigay ka ng takdang panahon o oras kung kailan mo maisasakatuparan ang iyong sinulat na mga layunin. Kung pangmatagalan ba siya o pangmadalian lamang. At para sa panglima, kailangan na ang iyong mga layunin ay may pagtugon sa pangangailangan ng iyong kapwa. Ito ay may pagtugon sa tawag ng paglilingkod na bunga ng pagmamahal sa kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang ating Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, suriin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung ito ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang katanungan, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nangangailangan ng mga espesipikong mga layunin. Ulitin ko, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nangangailangan ng mga espesipikong mga layunin. Ang tamang sagot ay tama. Mahusay kung ito ay nasagot mo. Para sa ikalawang tanong, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ay kailangan isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang upang hindi maisakatuparan ang mga layunin nito. Ulitin ko, mga anak, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ay kailangan isaalang-alang ang paggawa ng mga hakbang upang hindi maisakatuparan ang mga layunin nito. Ang tamang sagot ay mali. Para naman sa ikatlong tanong, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay may mga layunin na tumutugon sa tawag ng paglilingkod sa kapwa. Ulitin ko, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay may mga layunin na tumutugon sa tawag ng paglilingkod sa kapwa. Ang tamang sagot ay tama. Para sa ikaapat na katanungan, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nagsasaad ng takdang panahon o oras kung kailan may sasakatuparan ang mga layunin nito. Ulitin ko, mga anak, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nagsasaad ng takdang panahon o oras kung kailan may sasakatuparan ang mga layunin nito. Ang tamang sagot ay tama. At para naman sa ikalimang katanungan, sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, mahalaga na pagnilayang mabuti kung tumutugma ba ang iyong mga kakayahan sa iyong mga layunin. Sa paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, mahalaga na pagnilayang mabuti kung tumutugma ba ang iyong mga kakayahan sa iyong mga layunin. Ang tamang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets.
Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance, Baitang Siyam, sa taong panuruang ito, 2020 to 2021, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad ng iyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DCTC Radyo, Filipino Tarlac Management and Staff, to mention, Direk Kiko Cardona, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya na number 1 fan at sa inyong mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagpakatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Hyacinth Miranda Sico, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Rolando A. Sakatani Jr. na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! A blessed day, TarlakHenyos! Good afternoon, grade 9 students, and to all viewers and listeners.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over Converge Cable Channel 100 and DZTC Radio Filipino Tarlac. I am happy that you can join our broadcast this afternoon. I am Sir Peter A. Beltran, your teacher broadcaster for Grade 9 Science, transmitting here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic for today, you may send your inquiries and concern through this number, 0918-468-4535. I repeat, that's 0918-468-4535. And for those who are watching our remote live broadcast through Facebook at RTV Tarlac Channel 26, just type in your full name, your school, and your concern to our broadcast session. At the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. You may also contact your science teacher for further assistance and do not hesitate to ask help from your teachers or parents. Please like and share RTV Tarlac live stream at Facebook before our broadcast proceed. Thank you, my dear learners. Hello, young scientists. How are you? What are the things that helps you cope up in your learning? Please share it to everyone so that they would be inspired. Just comment your answers on our live stream chat. Thank you, learners, and keep up the good work. For today's Food for the Soul, always remember that in any situation you're in, there is a sacred solution. Please find time to meditate on our Food for the Soul before the day ends. Salamat! At this moment, I want you to find a place where you are secure and comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so you could take note of the important details of our lesson that I will discuss later. Please see to it that you have with you your compendium of notes and your learning activity sheets. I want you to be ready in taking part in an hour of significant learning session. Focus your mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for today. To our kind parents, relatives, or guardians of grade 9 learners, please watch over and assist them as they undergo knowledge and skills acquisition. Your efforts are much appreciated. Thank you. Are you ready to learn? All right. Let us put in our mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. In today's lesson, you are expected to explain how electrical energy is generated, transmitted, and distributed. But first, we need to explain how electric current can generate a magnetic field. Always keep in mind that our lesson objectives shall help you to clarify, organize, and prioritize your learning outcomes. Let us now check if you can still recall the lesson about heat transfer and energy transformation on heat engines. To measure how you apply your prior knowledge, we will have a simple multiple choice activity. Everybody get a hold of your pen and paper and write the letter of the correct answer. After this review, you may perform self-checking effort on your own answers and just be reminded that honesty is the best policy. For those who are watching, feel free to send your answers. Ready now? Then let's begin. For number 1, energy resources derived from natural organic materials are called letter A, geothermal energy sources, letter B, fossil fuels, letter C, biomass, and letter D, all of these. The correct answer is letter D. For number 2, what type of energy is derived from heated groundwater? Letter A, solar energy. Letter B, geothermal energy. Letter C, hydroelectric energy. And letter D, nuclear energy. The correct answer is letter B. Next, we have number 3. Which is an example of the direct use of fossil fuels? Letter A,
A nuclear reactor. B. A wind generator. Letter C. An oil-fired furnace. Letter D. A wood-burning stove. The correct answer is letter C. Number 4. The process of producing energy by utilizing heat trapped inside the Earth's surface is called A. Hydrothermal energy. B. Wave energy. C. Solar energy. And letter D. Geothermal energy. The correct answer is letter D. Number 5. Which kind of geothermal power plant is the most common type? Letter A. Flash steam plant. B. Dry steam plant. Letter C. Binary plant. Letter D. Wet steam plant. For that, the correct answer is letter A. Did our activity strengthen your perception of our previous lesson about heat transfer and energy transformation on heat engines? Thank you for answering. Amazing, grade 9. So as we progress on our lesson, kindly analyze and make an understanding about magnetic and non-magnetic materials that you see every day. Let's start with this material, a cast iron pan. Is it magnetic or non-magnetic material? Well, it is a magnetic material. Next, we have an aluminum can. Is it magnetic or non-magnetic material? The answer is a non-magnetic material. Next, we have a cobalt alloy. Is it magnetic or non-magnetic material? It is a magnetic material. Next, silver rings. Is it magnetic or non-magnetic material? It is a non-magnetic material. Then we have a steel glass. Is it magnetic or non-magnetic? The answer, it is a magnetic material. How about a gold ring? Is it magnetic or non-magnetic material? It is a non-magnetic material. After that, we have a nickel coin. Is it magnetic or non-magnetic material? The answer is a magnetic material. The key concept of the showed picture means that these magnetic materials are used for devices that can help generate electricity. To better explain these devices, let us try another activity. Tell whether the following objects are both electrically and magnetically operated by putting a check mark and mark it X if it is not. Ready? Number 1. Generators. Check or X? The answer is check. Headphones and loudspeakers. Is it a check or X? The answer is check. We have induction cooker. Is it a check or an X? The answer is check. How about LED lights? Check or X? The answer is X. And computer hard disk. A check or an X? The answer is check. On that activity, what is the electric current and magnetism relationship all about? During the 18th and 19th centuries, a great deal of research was directed toward discovering the link between electricity and magnetism. A Danish physicist, professor at University of Copenhagen, Hans Christian Ørsted, discovered by accident that an electric current could influence a compass needle, which indicated that a magnetic field existed around a conductor carrying an electric current. In this minute, let us talk about electromagnetism. We can say that magnetism and electricity involve the attraction and repulsion between charged particles and the forces exerted by these charges. This interaction is called electromagnetism. The flow of electricity can generate a magnetic field.
Likewise, the movement of a magnet can generate electricity. Can you imagine living for years without electricity? Electric power distribution became necessary only in 1880s when electricity started being generated at power stations. But before that, electricity was usually generated where it was used. Electric power distribution is the final stage in the delivery of electric power. It carries electricity from the transmission system to individual consumers. In your grade 8 science, you have learned the relationship between electrical power and energy, that the power expended in an appliance is the rate at which it consumes electrical energy. How do we define again electrical energy? Well, this is the energy carried by charges in an electric conductor, right? But how does electrical energy reach our homes? Electrical energy is a precious commodity. It keeps a nation alive. It runs industries, transport, and communication facilities. It provides us convenience in daily living. To better understand where it came from, let's talk about electromagnetism. Focus on an electromagnet. It is a coil of wire that behaves as a magnet when an electric current flows through it. It is a temporary magnet that functions with the presence of an electric current. Its magnetic property can be turned on and off. In understanding electromagnet, you need to recognize the right-hand rule. It will help us understand the direction of the magnetic field in a conductor carrying an electric current. An electric current I passes through a straight wire. The thumb is pointed in the direction of conventional current from positive to negative terminal of the source. The curled fingers will then point in the direction of the magnetic field P. An electric current passes through a coil of conductor, resulting in a magnetic field. When rubbing the right hand around a coil with the fingers in the direction of the conventional current, the thumb points in the direction of the magnetic north pole. In that manner, it has factors affecting the strength of magnetic field in current carrying conductor. Here are some. Number 1, it is the amount of current in the wire. The more current, the stronger the magnetic field. Number 2, it is all about the number of turns in the coil. The more turns, the stronger the magnetic field. And last, the material in the coil. A magnetic material such as iron or steel as the core of the coil works to magnify the effects of the coil, thus creating a stronger magnetic field. When we try to apply the concept of electric buzzer assembly, a buzzer is a signaling device that works on the interaction of magnetic and electric field. A magnetic field is produced in the electromagnet when an electric current flows through it. As a magnet, it attracts the armature known as the blade material made of iron or steel fixed on a base wood. When they come in contact, the electromagnet demagnetizes, and the armature, in this case a blade, returns to its original position. Current flows again in the electromagnet or coil, producing magnetic field, thereby attracting the armature again. The cycle continues as long as current is flowing in the electromagnet. The buzzing sound is produced as the armature hits the electromagnet repeatedly. Electromagnets are used for various purposes on a day-to-day basis. You may have encountered it every day, but tends to overlook how it really brings convenience to our everyday work. Electromagnets have many uses in electronic devices. Some of their most important uses are in relays, circuit breakers, and meters. For practical use, form of transformers are used to increase or decrease the voltage levels between circuits. Generators, which can convert mechanical energy into electrical energy through magnetism.
Motors, which you see most of the time, that converts electrical energy into mechanical energy by the action of magnetic field. They are used in mixer, blender, refrigerator, washing machine, electric fans, hair dryer, vehicle, mills, trains, etc. In the field of in the medical field, we have the MRI, which is short for magnetic resonance imaging, which can scan all the tiny details in the human body with the help of course, electromagnetism. Without the concept of electromagnets, all these devices will not function. Thanks to Sir Faraday's law of induction, it explains the working principle of transformers, motors, generators, and inductors, which become very useful today. The electromagnetic induction is now the heart of electric generation, transmission, and distribution. The principle of electromagnetic induction is best illustrated in the following experiment. When the magnet is at rest, there is no deflection in the galvanometer. An unidentified example is the needle of the galvanometer is at zero position. No current is induced in the coil. When the magnet moves towards the coil, the galvanometer's needle deflects in one direction. When the magnet is held stationary at that position, the needle of galvanometer returns to zero position. When the magnet moves away from the coil, the needle deflects in one opposite direction. And again, when the magnet becomes stationary in that position, the needle of the galvanometer returns to the zero position. It is also observed that the faster the change in the magnetic field, the greater will be the induced EMF or voltage in the coil. Hence, greater induced current. Whenever there is a relative motion between a conductor and a magnetic field, the flux linkage with a coil changes, and this change in flux induces a voltage across a coil. The basis of the mentioned concepts falls on the laws of Michael Faraday, relatively known in the world of science as Faraday's law of electromagnetic induction. Faraday's first law means any change in the magnetic field of a coil of a wire will cause an electromotive force or an EMF voltage. The induced EMF, if the circuit is closed, causes electric current that will circulate through the circuit called induced current. The method to change the magnetic field are the following. Number one, you can move a magnet towards or away from the coil. Number two, you can move the coil into or out of the magnetic field. Number three, you can change the area of a coil placed in the magnetic field. Or number four, you can rotate the coil relatively to the magnet. Faraday's second law, it states that the magnitude of EMF induced in the coil is equal to the rate of change of flux that linkages with the coil. The higher the rate of charge, the greater the induced EMF. Did you understand clearly now how electricity is generated at power plants? If you are able to comprehend this lesson, then I congratulate you. Job well done, my dear young scientist. So, let us now wrap up today's lesson. After that, we will do a simple lesson evaluation on your learnings, okay? So please listen carefully. Thank you for your endeavors, my dear learners. We can say that magnetism and electricity involve the attraction and repulsion between charged particles and the forces exerted by these charges. This interaction is called electromagnetism. The flow of electricity can generate a magnetic field. Likewise, the movement of a magnet can generate electricity. An electromagnet is the best material for electromagnetism. It is a coil of wire that behaves as a magnet when an electric current flows through it. It is a temporary magnet that functions with the presence of an electric current. Its magnetic property can be turned on and off. In understanding electromagnet, you need to recognize the right-hand rule. An electric current passes through a straight wire.
The thumb is pointed in the direction of conventional current from positive to negative terminal of the source. The curled fingers will then point in the direction of the magnetic field. The electric current passes through a coil of conductor, resulting in a magnetic field. When wrapping the right hand around a coil with the fingers in the direction of the conventional current, the thumb points in the direction of the magnetic north pole. The factors that affect the strength of magnetic field in current-carrying conductors are amount of current in the wire. The more current, the stronger the magnetic field. The number of turns in the coil. The more turns, the stronger the magnetic field. And the material in the coil. A magnetic material such as iron or steel, as the core of the coil works to magnify the effects of the coil, thus creating a stronger magnetic field. Some of the most important use of electromagnets are in relays, circuit breakers, and meters. This can be in the form of transformers that are used to increase or decrease the voltage levels between circuits. Generators which can convert mechanical energy into electrical energy through magnetism. Motors that converts electrical energy into mechanical energy by the action of magnetic field. The working principle of transformers, motors, generators, and inductors are best explained by Faraday's law of electromagnetic induction. Its first law tells us in any change in magnetic field of a coil of wire will cause an electromotive force or EMF voltage. Its second law tells us that the magnitude of EMF induced in the coils is equal to the rate of change of flux that linkages with the coil. The higher the rate of change, the greater the induced EMF. I hope those concepts will give you a clearer view of how electricity is produced at power plants. May this become helpful to you for the next level of your learning. Thank you for your perseverance, and shall we now move to our lesson evaluation? Excellent. Please practice honesty in writing. For your direction, read the statement carefully, then write agree or disagree for the following statements. Number 1, motor converts electrical energy into mechanical energy by the action of magnetic field. Some of its practical use are in mixer blender, generator, refrigerator, washing machine, electric fans, hair dryer, vehicles, mills, trains, etc. In this statement, we should agree. Number 2, electromagnets have many uses in electronic devices. Some of their most important uses are in relays, circuit breakers, and meters. In number 2, we need to agree. Number 3, the less current, the stronger the magnetic field. This statement we can all disagree. Number 4, a rotating electric current in an electromagnet cannot produce a magnetic field the same as that of a bar magnet. Number 4, we need to disagree. And number 5, the interaction between magnetism and electricity involves the attraction and repulsion between charged particles and the forces exerted by these charges. This is known as electromagnetism. And in this last statement, we should all agree. Did you get all the right answer? Amazing, grade 9. Thank you so much for doing your best. So there you have it, guys. A meaningful lesson broadcast about electrical energy generation, transmission, and distribution from power plants to home. If you want to know more about it, I suggest that you read physics book from basic to advanced so that you would fully understand our topic and rediscover useful information for the next level of your learning. Add a little bit of inquisitiveness, patience, deeper understanding, and hard work. I'm sure you can learn a lot more and may find useful application on this. I hope you enjoyed today's lesson, and thank you for your participation. Before we end our session, kindly write your assignment for our next broadcast. Your assignment is to explain the types of generator according to power output. Write that in your learning activity sheets or notebooks. Is that clear? Then that is great, grade 9. Amazing. Always remember that learning substantial information
can give you a nice foundation for achieving quality education. Just keep on tuning to our radio TV station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100 for your new learning experience. Don't forget to like and share RTV Tarlac Facebook page. Once again, I am Teacher Peter Beltran, your grade 9 science broadcaster, and that is all for today. In this time of pandemic, always follow health protocols. Let's take care and love one another. Be a blessing to anyone and everyone. Stay home and be safe. See you next time. God bless everyone. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Ma'am Renilyn Aguinaldo Yapitan, your anchor teacher in grade 9 mathematics, and streaming live from Tarlac City. First of all, I would like to congratulate the top 3 highest pointers we have last Monday during our enrichment activity. They are Darlene Castro from Tarlac National High School, Abraham T. Taruk, and Carmela Cosme for Lucas from Padapada National High School. I am also grateful to the others who have participated and tried their best. For today, we will continue our enhancement activity on problem solving involving triangle trigonometry. Once more, your knowledge, skills, and understanding, as well as your good values such as patience, endurance, and accuracy will be put to the test by answering the problems I will give you. I hope you will do your best to show that despite the abrupt change from our learning delivery brought about by the pandemic, you can still manage to learn using the different learning modalities that we have right now. So in advance, I would like to congratulate all of you grade 9 learners for a job well done for the school year 2020-2021 because you are about to reach the finish line and will eventually move on to your grade 10 level. Now, let us go through the instruction in today's enrichment activity. Are you excited to do another problem-solving activity? Well, you must, because I will be giving away more free loads. Okay, let's have number 1. If you are joining in this live stream, please write your full name and in your comment box with the name of your school and your contact number. Number 2, participate in answering each of the questions which I am going to ask you at a given time limit to win a prize load. Number 3, write the question number or the number of the question which you are going to answer before you answer. So to make it easy to determine which item you answered correctly. For number 4, the top 5 highest pointers for today will be given 150, 100, 75, 50, and 30 pesos free loads respectively. Then, these highest pointers will be informed through their phone numbers, messenger accounts to claim their prizes. So are you ready, guys? I hope you are. Bring out your papers or notebooks, your pens or ball pen, and of course, your scientific calculators. Those who are listening over the radio and watching on their TV, just test yourself at home and please answer the problems also. Okay? Those who are on the live stream, please answer on your comment box. All right. So let's have the first question for today. This is a 3 points question, answerable in 15 seconds. Classify each of the 3 angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. Okay? Classify the 3 angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. Go. You have 15 seconds to answer. Identify the angle ABC if they are an angle of elevation, depression, or neither. Okay, time is up. Now let's have the answer. The answers are
Angle A is neither an angle of elevation nor depression. Angle B is neither too, while angle C is an angle of elevation. Easy, right? Did you get the correct answer? I hope so. Now let's proceed to question number 2. Still the same question. Classify each of the 3 angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. Go. 15 seconds. Okay, time is up. So here are the answers. Angle E is neither. Angle N is also neither, while angle R is an angle of depression. Did you get it right? Very good. Now let's proceed to number 3. Number 3 has 2 questions to answer, answerable in 15 seconds also. Okay, consider the following problem which Anna and Ray are both trying to solve. A cat who has climbed the tree looks down at the dog at a 20-degree angle of depression. If the dog is 34 meters from the base of the tree, how high up is the cat? The problem is, a cat who has climbed the tree looks down at the dog at a 20-degree angle of depression. If the dog is 34 meters from the base of the tree, how high up is the cat? The first question here is an error analysis. First, I would like to show you the work of Anna with her illustration. Anna illustrated the problem by drawing a right triangle whose vertical side is the x, which represents the height of the tree. The horizontal side, which represents the distance of the dog from the base of the tree, is 34 meters. Then she put 28 degrees on the angle formed by the vertical side and the hypotenuse. The equation she formed is 28 degrees. The equation she formed is tangent 28 degrees equals 34 over 100. On the other hand, Ray also had illustrated the problem just like Anna, but he put the 28-degree angle between the horizontal side and the hypotenuse with the equation tangent 28 degrees equals x over 34. The question is, whose work is correct? Ready, go. Is it Anna's work or Ray's work? May I see your answer, please? Please answer the question. Whose work is correct? Is it Anna's work or Ray's work? Okay, time is up. The correct answer is Ray's work. Why? Because since 28 degree is an angle of depression, it could be placed as an angle of elevation, as you can see on Ray's work. Or you may say the 28-degree angle which Anna put on her drawing does not illustrate the angle of depression, right? Very good. The follow-up question is, how high up is the cat? How high up is the cat? Ready, go. 15 seconds for you to answer that. Okay. Time is up. Let's look at Ray's work. There you have the ratio. Tangent 28 degrees equals x over 34. Use that. So you have the cat has climbed up approximately 18 meters. So if you have answered 18 point something, then you are correct. So the approximate distance, how high the cat is 18 meters. Now let's, okay, well, the previous questions
that I have given you was to test your critical and reasoning skills. Did you like it? I hope so. On my next two questions, this will enhance your processes skills and your speed in solving. So fasten your seatbelt and apply the steps to follow in solving real life problems. The steps, you remember those, to arrive at the correct answer. Each of these questions will be given a score of 10 points each. So, this will be answerable within 2 minutes. Wow, that's a long time. So be patient. Okay, now let's proceed to question number 4. Arnel, whose eyes are 6 feet above the ground, is standing 36 feet away from the base of a building. And he looks up at a 50-degree angle of elevation to a point on the edge of the building's roof. To the nearest foot, how tall is the building? Okay, go. Arnel, whose eyes are 6 feet above the ground, is standing 36 feet away from the base of a building, and he looks up at a 50-degree angle of elevation to a point on the edge of the building's roof. To the nearest foot, how tall is the building? Go. I hope you are solving well. Okay, time is up. The building has a height of 48.90 feet or approximately 49 feet. And here is how it was solved. Step number 1, you have to sketch or draw the illustration or the situation. Make sure to include auxiliary horizontal lines as needed. Assign variables to the relevant unknowns, just like X to represent the vertical leg of the right triangle and H to represent the height of the building. And then use the tangent ratio to solve for X. So tangent 50 degrees equals X over 36. Then X will be computed as 42.90 feet. Now determine the height of the building. Since Arnel's eyes are 6 feet from the ground, we must add 6 to X. So the height of the building is 48.90 feet or approximately 49 feet. Can you follow the solution? I hope you are taking notes or screenshots of the solution. Now let's proceed to the next question. A pilot is traveling at a height of 35,000 feet above level ground. According to his GPS, he is 40 miles away from the airport's runway, as measured along the ground. At what angle of depression will he need to look down to spot the runway ahead? Go. Take note, 40 miles is equal to
211,200 feet. Okay, time is up. Excellent. The answer is 9.41 degrees. Again, this is solved by applying the tangent ratio. Okay, let's have the step-by-step procedure on solving the problem. So first, you make a detailed sketch or drawing of the situation. So here is the detailed sketch. So you have the unknown angle of depression, and then assign variables to represent the relevant unknown. So we have x degree as the angle of depression. And then apply the tangent ratio, which is opposite over adjacent. So you have 35,000 feet over 40 miles, then convert it to feet. So you have 211,200. So our x degree is 9.41 degrees. So, how was it, dear learners? Did you have a difficulty in solving? Well, what I can say is, the secret of solving word problems is following steps or directions or procedures. This is being obedient to rules. And if you think your brain is getting hurt, use it and make it stronger, for our brain is just like a muscle. It needs more practice or exercise. As Einstein said, think no matter how much it hurts. Do you agree to that? I do agree. Now let's proceed to a problem that has some questions to be answered. If you cannot answer the first question, then you cannot go on or you cannot get the answers of the next questions. So let's dive into it. Question number 6. An observer on the ground looks up to the top of a building at an angle of elevation of 30 degrees. After moving 50 feet closer, the angle of elevation is now 40 degrees. Consider the diagram below. Question A. Set up an equation representing the situation from the first vantage point. When we say vantage point, that is the position from which you can see well. Your equation will incorporate the 30-degree angle, the x, the y, and the 50 feet. Ready, go. Write the equation. The equation involves the 30-degree angle, the x, the y, and the 50 feet.
Okay, time is up. The correct answer is tangent 30 degrees equals y over 50 plus x. From the same figure, let's answer letter B question. Again, set up an equation representing the situation from the second vantage point. Your equation will incorporate the 40-degree angle, the x, and the y. Go for 15 seconds. Okay, time is up. Let's see the answer. The answer is tangent 40 degrees equals y over x. Did you get it right? Okay. Knowing how to write equations is very important. This is your guide in your solving. Using the same figure, the next thing to do is letter C. Letter C, it says here, you now have the two equations into variables. Solve them simultaneously to determine the value of x, the distance from the second vantage point to the base of the building. Okay, 2 minutes for you to answer. Use the two equations to solve for x. Okay, time is up. The answer is 110.3 feet. I hope you got it. Here is how it was solved. So you need to draw. You have to use the two equations. You have to derive them, the y form, and then substitution. Then you have the multiplication by distribution, then combining similar terms. Then you have to divide both sides of the equation and then solve for x. So that is how to solve this problem. Okay, now let's proceed to question letter D, which is solve for y, which is the height of the building, given the two equations and the value of x. So you have to get what equation you need for 30 seconds.
Okay, time is up. Let's see. The answer is 92.5 feet. Let's see how it was solved. Use the tangent ratio, tangent 40 degrees, y over x. Then you have to substitute the x value to get the y. So the height of the building is 92.5 feet. Very good, dear learners. You have experienced how to solve different problems today. How many numbers have you answered correctly? I hope you have done your best to learn, not only to get the prize in store for you. Well, that is all for today, and this is the last activity we have this school year. I hope you learned a lot from our remote live learning, and praying that you will not forget all what you have learned about problem solving. Why? For this is the most important skills in mathematics which you need to develop this 21st century learning. Again, I am Ma'am Renilyn Aguinaldo Llapitan, your mathematics anchor teacher, bidding you goodbye temporarily, for we may meet again next school year. Thank you, everyone. Till next time, keep safe and God bless everyone. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828
Radyo Pilipino Tarlac. At napapanood din sa Converge Channel 100. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section at syempre, huwag kalilimutang i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, RTV Tarlac Channel 26. Ako ay napakikinggan at napanonood ninyo mula sa Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Kaya naman, pumwesto na sa pinaka-komportableng upuan habang hawak ang iyong self-learning activity sheet. Ang nobelang Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal ay tungkol sa mga kaganapang isyung panlipunan ng Pilipinas sa pamamahala ng pamahalaang Kastila. Mga isyung panlipunan na kung saan namayani sa puso't isipan ni Dr. Jose Rizal. Ang hangaring mabago ang mga ito para sa kalayaan at karapatan ng mga Pilipino. Marami ang suliranin at problema ng bansa na dapat mabigyang pansin ng mga Pilipino noong panahon ng pagkakasulat ng nobelang Noli Me Tangere. Ang mga ilan sa isyung panlipunan na nakapaloob sa nobelang ito ay ang mga sumusunod. Una, katiwalian at korupsyon ng pamahalaang Kastila at simbahan. Ikalawa, diskriminasyon sa mga kababaihan. Ikatlo, pagmamaliit at pag-aalikusta sa karapatan ng mga mahihirap. Ikaapat, kakulangan sa edukasyon. Ikalima, pagsugal ng mga opisyal ng simbahan at pamahalaan. Ang ika-anim riyan, pagiging makapangyarihan ng simbahan. At ang ikapito o huli, ang pisikal na pagpapahirap sa mga nagkasala. Layunin ni Dr. Jose Rizal na buksan ang kaisipan ng mga Pilipinong nahihimbing pa sa mga totoong nangyayari o nangyari sa lipunan at ang mga ito ay lumaban sa tamang paraan para ipaglaban ang karapatan at kalayaan. Napakinggan ninyo sa nakaraan nating talakayan ang kabanatang 59 hanggang 64 ng Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal. Sa mga kabanatang ito, nagwakas ang nobela. Bago ang lahat, balikan natin ang ilang bahagi sa mga kabanatang ito. Kilalanin ninyo kung sinong tauhan ang tinutukoy ng mga pahayag. Punan natin ang mga padlang. Maaari kayong makilahok sa ating comment section o sumulat agad ng inyong sagot sa inyong mga answer sheets. Bilang pagsisimula sa ating pagbabalik-tanaw sa nakaraang talakayan, simulan na natin ang unang gawain bilang pagkilala sa mga tauhan. Para sa unang bilang, sa kabanata 59, Pagmamahal sa Bayan. Natanggap na ni Kapitana Tinsyang ang balita na si Blanc ay hinuli ng mga gwardiya sibil. Muli, natanggap ni Kapitana Tinsyang ang balita na si Blanc ay hinuli ng mga gwardiya sibil. Sino kaya itong tinutukoy na hinuli ng mga gwardiya sibil? Kung ang sagot ninyo ay Don Crisostomo Ibarra, tama ang inyong sagot. Sa kabanatang ito, nabanggit ang pagiging bukas ng tahanan ni Kapitan Tinong na naging dahilan ng palagiang pagparoon ni Don Crisostomo Ibarra. Nabalitaan naman ni Kapitana Tinsyang ang paghuli kay Don Crisostomo, kaya naman ito ay natakot at baka makulong din ang kanyang asawa na si Kapitan Tinong. Kaya naman, humingi ito ng payo sa kanilang pinsan na si Don Primitivo, na siyang dumalaw sa kanilang tahanan. Pinayuhan ng mga ito na dumalaw sa Kapitan General at regaluhan ito ng gintong singsing at gintong kwintas.
Bilin din nito na isara ang pinto, bintana at ipamadita na may sakit si Kapitan Tino. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, sa isang pagtitipon ng mga Espanyol at Mestizo, naisama sa kanilang usapan ang pagbibigay ng regalo ni Kapitana Tinsyang sa Kapitan General. At nang gabi rin iyon, nagpadala ng sulat ang General na nagpapabatid ng investigasyon sa ilang naninirahan sa Tondo, na ito ay maaaring imbitasyon ng kamatayan. Kabilang dito, si Kapitan Tino na nangatog ang tuhod nang sunduin din siya ng mga Gwardiya Sibil sa kanilang tahanan. Sa sumunod na kabanata, ay nakatakas sa bilangguan si Don Crisostomo, sakay ng bangka ni Elias. Sa ikalawang bilang naman, sunod na katanungan, sa kabanata 60 ang kasal ni Maria Clara. Ipinagtapat ng dalaga kay Don Crisostomo na hindi sila maaaring ikasal dahil ang tunay niyang ama ay si Lang. Ipinagtapat ng dalaga kay Don Crisostomo na hindi sila maaaring makasal dahil ang tunay niyang ama ay si Lang. May clue ako para sa inyo. Isa siyang praile. Hindi siya si Padre Salvi. Sino kaya? Isip-isip mga kapantas. Tama, si Padre Damaso. Matatandaang matindi ang galit ng praileng ito kay Crisostomo, kung kaya ayaw niyang maikasal siya sa tunay niyang anak na si Maria Clara. Kung matatandaan natin sa kabanatang ito, nabanggit na ikakasal si Maria Clara kay Linares. Sa araw ng selebrasyon, marami ang dumalo, ngunit si Linares ay nagpahuli sapagkat ang kanyang paniniwala, ang pinakasikat ay siyang nahuhuli sa pagdating sa mga pagpupulong o pagtitipon. Bagaman magpapakasal si Maria Clara kay Linares, hindi pa rin ito matanggap ng mga kababaihan. Habang abala ang lahat sa selebrasyon, nagtungo si Maria Clara sa azotea at doon ay natanawan ni Maria Clara ang isang bangka na tila ay gamit mula sa pagtakas. Nagpakita si Ibarra kay Maria Clara at ibinigay ang kalayaan ng dalaga. Ipinagtapat din nito ang kanyang damdamin at ipinagtapat din ni Maria Clara ang dahilan kung bakit siya ipakakasal kay Linares. Ayon sa dalaga, hindi siya magpapakasal dito dahil sa mahal niya ito, kundi dahil sa kasaysayang pinagmulan niya. At para naman sa ikatlong bilang, sa kabanata 61, ang habulan sa lawa. Hinabol ng mga Gwardiya Sibil sina Elias at Crisostomo. Upang makatakas ang isa, nagsakripisyo si Blanc upang maligaw ang mga sibil. Hinabol ng mga Gwardiya Sibil sina Elias at Crisostomo. Upang makatakas ang isa, nagsakripisyo si Blanc upang maligaw ang mga sibil. Sino kaya sa kanilang dalawa ang nagbuwis para mabuhay ang isa? Tama! Ang sagot ay si Elias. Gamit ang bangka ay tinakas ni Elias si Ibarra. Nakalagpas man sila sa ilang Gwardiya Sibil, nasundan pa din ang kanilang bangkang sinasakyan. Inisip ni Elias na iligaw ang mga humahabol sa pamamagitan ng paglukso nito sa tubig. Ipinaanod niya ang bangka kung saan nakahigang nagtatago si Crisostomo at nagsakripisyo naman si Elias at tinamaan ng bala ng Gwardiya Sibil. Sa pag-aakalang si Ibarra ang tumalon, ay hinabol ito at pinaputukan ng mga sibil hanggang sa magkulay dugo ang tubig. Nawalan ng pag-asa si Maria Clara dahil sa pag-aakalang patay na si Ibarra. Para naman sa ika-4 na bilang, sa kabanata 62, ang paliwanag ni Padre Damaso. Sinabi ni Blanc sa amang praile na papasok na lamang siya sa kumbento ni Padre Salvi, kaya kaysa magpakasal sa taong hindi niya mahal.
Sinabi ni Blanc sa amang praile na papasok na lamang siya sa kumbento ni Padre Salvi kaysa magpakasal sa taong hindi niya mahal. Sino kaya ang tinutukoy sa ika-4 na bilang? Kung ang sagot ninyo ay ang kaawa-awang si Maria Clara, tama! Ito ay nang mabalitaan niyang patay na di umano ang kanyang kasintahan, kaya kanyang napagpasyahan na siya ay papasok na lamang sa kumbento upang maging isang madre. Walang nagawa si Padre Damaso sa naging desisyon ng kanyang anak, sapagkat magpapakamatay ang dalaga kung tututulan ang kanyang pasya. Nag-alala naman si Padre Damaso dahil alam niyang masamang tao si Padre Salvi at mapapahamak ang kanyang anak. Siya ay nakonsensya dahil siya ang punot dulo ng lahat. Sa ika-5 bilang naman, sa Kabanata 63, Noche Buena, yumao na sina Elias at Sisa. Hinabilin ni Elias kay Blanc na sunugin ang kanilang bangkay. Hinabilin ni Elias kay Blanc na sunugin ang kanilang bangkay. Napakalungkot naman ng Noche Buena ito, mga kapantas. Sino kaya ang hinabilinan ni Elias? Tumpak ang sagot ninyo, mga kapantas, kung ito ay si Basilio. Sa kabanatang ito, mga kapantas, matatagpuan ang pangyayari sa araw o gabi ng Noche Buena na napagpasyahan ni Basilio na magtungo sa kanilang dampa upang dalawin ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Kahit pagod na si Basilio, ay nagpatuloy pa rin siya sa paghahanap sa kanyang ina nang wala siyang madatnang kahit na sino sa kanilang dampa. Maya-maya pa'y humandusay na lamang si Sisa at nawalan ng buhay. Umiyak si Basilio nang makarating si Elias sa gubat ng mga Ibarra na sugatan at nangkikina. Doon ay natagpuan niya si Basilio at malamig na bangkay si Sisa. Hinabilin ng sugatang lalaki na si Elias kay Basilio na pagsamahin ang bangkay nila ni Sisa. At pagkatapos ay bumalik sa lugar na iyon at hukayin sa paligid ng balete ang isang malaking kayamanan. Bago tuluyang bawian ng buhay ay nanalangin muna si Elias. Mamamatay siyang hindi nakikita ang maningning na pagbukang liwayway. Ngunit para sa mga makakakita, piling niya na batiin ito at huwag ding makakalimot sa mga nabulit sa dilim ng gabi. Wala na akong ipasasagot sa inyo sa huling kabanata, ang katapusan, sapagkat ito ay muli kong ibubuod sa inyo. Namatay sa huling kabanata sina Padre Damaso at Linares. Samantala, nagkasakit at nalulong sa bisyo sina Kapitan Tiago at Doña Consolacion. Si Maria Clara ay tuluyang naging madre. Subalit tuwing gabi ay may naririnig na iyak ng isang babae sa kumbento. Wala namang narinig pang balita sa kinahinatnan ni Don Crisostomo Ibarra. At dyan nagtatapos ang nobelang No Limit Tangere, mga kapantas. Naway lahat ng napulot ninyong aral sa No Limit Tangere ay manatili sa inyong mga puso't isipan, tulad ng ating pampansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ngayon ay dumako na tayo sa inyong mga susunod pang pagsasanay. Makinig mabuti, mga kapantas, upang maunawaan ang bawat pahayag at maiwasang magkamali sa ating pagsasanay o sa inyong pagsagot. Narito ang panuto sa unang pagsasanay. Makinig mabuti, mga kapantas. Tama o mali? Isulat ang salitang tama kung ipinapahayag sa pangungusap ay nabanggit o nangyari sa kabanata 52 hanggang 64 ng No Limit Tangere at mali naman kung hindi. Muli, tama o mali? Isulat ang salitang tama kung ipinapahayag sa pangungusap ay nabanggit o nangyari sa kabanata 52 hanggang 64 ng No Limit Tangere at mali kung hindi. Para sa unang bilang,
Plano ni Elias na itago si Ibarra sa bahay ng kaibigan niya sa Mandaluyong, kaya't huhukayin niya ang mga salapi at alahas na itinago niya sa puno ng balete upang magamit papuntang ibang bansa. Nakakapantas? Tama ba ito o mali? Isulat na ang inyong mga sagot. At para naman sa ikalawang bilang, nang sumapit ang ikawalo ng gabi, narinig ang tunog o batingaw ng simbahan. Nagtayuan ng lahat sa sala at nagsimula ng magdasal sa pangunguna ni Padre Damaso. Tama o mali? Para naman sa ikatlong bilang, hinamon ni Lucas si Elias na magsugal sa sementeryo. Sa huli ay nanalo si Elias sa kanilang sugalan. Tama o mali? Sa ika-4 na bilang naman, umungo tayo sa ika-4 na bilang, kinaumagahan ay kita pa rin sa bayan ng San Diego ang takot. Tahimik ang buong paligid dahil walang makikitang palakad-lakad sa daanan. Ito ba ay tama o mali? Sa ika-5 bilang, ang magandang balita tungkol kay Padre Salvi at sa Alperes ay hindi pabor sa militar at sa simbahan. Mga kapantas, ano ang inyong kasagutan? Tama o mali? Para naman sa ika-6 na bilang, sa katapusan ng Noli Me Tangere, ay natagpo ang patay na si Padre Damaso sa kanyang higaan dahil sa labis na sama ng loob. Ito ba ay tama o mali? Para naman sa ika-7 bilang, hindi nakilala ni Sisa ang kanyang anak na si Crispin, kaya nagpatuloy siya sa pagtakbo hanggang sa naabutan siya ni Crispin. Tama ba ang pahayag na ito o mali? Isulat na ang inyong kasagutan, mga kapantas. Para sa ika-8 bilang, plano sana ni Maria Clara na hanapin si Crisostomo Ibarra pagkatapos nitong magpakasal kay Linares. Pero dahil patay na si Ibarra, mas gugustuhin na lang ng dalaga na pumasok sa kumbento. Ang pahayag na ito ay tama ba o mali? Para sa ika-9 na bilang, may isang inosenteng bata ang nakapagsabi na isang ilaw lang ng kandila at 2 lalaking nakasombrero ang nakita niya sa sementeryo noong gabi. Tama o mali? Para sa ika-10 bilang naman, mga kapantas, pinalita ni Piloso Potasio kay Don Filipo na tinanggap na ng alkalde ang kanyang pagtitiw sa tungkulin. Ito ba ay tama o mali? Atin nang alamin, mga kapantas, kung tama nga ba ang inyong mga naging kasagutan sa ating isinagawang pagsasanay. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay tama. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot rito ay mali dahil ang nanguna sa panalangin ay si Padre Salvi. At para naman sa ika-3 bilang, mali ang sagot rito sapagkat natalo si Elias sa kanilang sugal. Sa ika-4 na bilang, tama ang kasagutan, mga kapantas. Ang sumunod na bilang, ika-5, mali. Ito ay pumapabor sa kanila. Nagmukha silang bayani, samantala kriminal naman di umano ang pinuli nilang si Crisostomo Ibarra. Nakakuha ka na ba ng 5 tamang sagot, mga kapantas? Mahusay ka, kapantas. Sa ika-6 na bilang naman tayo, mga kapantas. Ang wastong sagot ay tama. Ang sagot naman sa ika-7 bilang ay mali, sapagkat ang naghahanap sa kanya ay ang buhay pang si Basilio. Si Crispin ay posibleng napaslang na. Sa ika-8 bilang naman tayo, mga kapantas, ang tamang sagot ay tama. Muli, ang sagot sa ika-9 na bilang ay tama. At ang sagot naman sa ika-10 bilang o huli ay mali. Dahil ang binatang si Don Filipo ang naghatid ng balita kay Piloso Potasio. Kayo ba ay nakakuha ng 10 tamang sagot? Magaling! Mahusay ka, kapantas!
Ngayon, dumako naman tayo sa susunod pang pagsasanay na natitiyak kong handang-handa kang isagawa ito. Makinig mabuti upang maiwasan ang magkamali. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Unang bilang, sino ang isang anino na pumunta ng sementeryo upang makipagsugal kay Lucas? Ikalawang bilang, ano ang ibinalita ni Don Filipo kay Piloso Potasio? Ikatlo, anong sadya ni Padre Salvi sa Alperes? Ika-apat na bilang, bakit kaya naligalig ang mag-asawang Kapitan Tinong at Kapitana Tenchang? At para naman sa ikalimang bilang, sino ang ipinalagay na lumusob sa bayan ng San Diego? Para sa ika-anim na bilang, bakit nagtiis si Maria Clara na maipakasal sa ibang lalaki? Para sa ika-pito, bakit gusto ni Elias na mag-ibang bansa na lamang si Ibarra? Para sa ika-walo, bakit tumanggi si Elias na sumama kay Ibarra? Para sa ika-siyam, anong dahilan ng pag-ayaw ni Padre Damaso na maipakasal ito si Maria Clara kay Ibarra? Para sa ika-10 o huling bilang, sino ang nag-aruga kay Basilio matapos makita ang sugatan sa gubat? Marahil mga kapantas, kayo ay nakasagot na o naitatak na ninyo sa inyong isipan ang inyong mga kasagutan. Tayo nang alamin ang mga kasagutan sa ikalawang pagsasanay. Makinig mabuti upang makita kung tama nga ba ang inyong mga kinuha o ang inyong mga kasagutan. Makinig mabuti upang matiyak kung tama nga ba ang inyong naging tugon sa bawat bilang ng ating pagsasanay. Para sa unang bilang, ang nagipagsugal kay Lucas ay si Elias. Kakatuwa ang kanilang pustahan dahil kung sino man ang matalo ay may iwan upang makipagsugal sa mga patay. Natalo si Elias na signos naman na ito na siya ay masasawi sa nobela. Sa ikalawang bilang, ibinalita ni Don Filipo ang pagbitiw ng alkalde, hinimok naman siya ni Piloso Potasio na mamuno dahil higit na kailangan ng bayan ang pamumuno ng mga kabataan. Tatlo, nalaman di umano ni Padre Salvi na may pag-aalsang magaganap at sinabi niya ito sa Alperes upang mapagbintangan lamang si Crisostomo. Ang totoo, pinagplanuhan ito at ng ibang praile. Para sa ika-4 na bilang, naging malapit si Crisostomo sa mag-asawa dahil upang maging sila rin ay questionin at pahirapan. Para sa ika-5 bilang, ang sagot ay ipinagpalagay na ang rebelding grupo ni Kapitan Pablo ang lumusob sa San Diego. Ngunit may usap-usapan din na si Crisostomo Ibarra ang nagsimula ng kaguluhan upang maitakas daw si Maria Clara. At para sa ika-6, hindi man gusto ni Maria Clara na pipilitan din siya dahil nalaman niya na ang tunay niyang ama ay si Padre Damaso. Mortal na magkaaway sina Crisostomo at Padre Damaso. Kaya hindi maaaring magsama ang magkasintahan. Para sa ika-7 bilang, inaasahan ni Elias na kung mag-ibang bansa na lamang ang kaibigan ay matatahimik siya roon. Tinutugis kasi ni Crisostomo sa Pilipinas sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Para sa ika-8, nagpaiwan si Elias dahil pareho silang tinutugis. Minarapat ni Elias na magsakripisyo para sa kaibigan, para akalain na ng lahat na sila ay patay na at makapagbagong buhay si Crisostomo. At para sa ika-9 na bilang, mga kapantas, muli, matindi ang galit ni Padre Damaso sa mga Ibarra, kaya hindi siya papayag na maikasal si Maria Clara kay Crisostomo. Para sa ika-10 bilang, muli, ang nag-aruga kay Basilio nang siya ay sugatan ay ang pamilya ng isang lolo na nakatira sa paanan ng bundok. Sa El Filibusterismo, pag-aaralan ninyo sa ika-10 baitang,
Mapag-aalamang ang lolong nag-aruga kay Basilio ay si Tandang Selo. Mahalaga ang gagampanin ng papel ni Basilio at ng pamilya ni Tandang Selo sa ikalawang aklat ni Dr. Jose Rizal. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Sana na-enjoy ninyo ang nobelang No Limit ang Hire at patuloy na mamangha sa angking talino ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Mabuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script at kasama sa Ginoong Joseph Argel Gala. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi tininik ng lupa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Magandang hapon, Project Shine. Sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo featuring OSDSR sa RTV Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. Ako po si Rally G. Castro, District Supervisor ng Santa Ignacia North District. Bumabati ng isang napakagandang hapon po sa inyong lahat. Tayo ay naririnig at napapanood sa ating virtual live broadcast. Napakapalad po natin ngayon dahil ang ating panauhin ay ang ating pinakamamahal na Schools Division Superintendent na tatanungin po natin siya patungkol dun sa mga successes ng ating division. Alam po ninyo, ang daming palakpak nung nag-present tayo sa DMEA. Ang daming palakpak nung nag-present sa region. Alam po ninyo, regional, dun sa region, about mentor evaluation. Kaganda po ng resulta. Sir, magandang hapon po. Bago po natin simulan, nais ko pong makarinig sa inyo ng bati mula sa ating mga tagapanood at mga tagapakinig. Magandang hapon sa iyo, Sir Lee. Ganon din sa ating lahat ng mga nakikinig sa ating radio at sa ating TV dito po sa ating stasyon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sir, bilang pangunang katanungan, kasi katatapos lang po ng Armeya, ano-ano pong mga PPAs ang pinalakpakan na maituturing nating tagumpay at lubhang nakatulong sa ating mga mag-aaral at mga turuan sa ating division? Marami silang pinalakpakan sa ating mga naging tagumpay dito sa Tarlac, sa Sir Rally. Pero ang gusto kong bigyan ng diin ay yung talagang namumukod-tangi na tayo lang yung meron sa ating division. Una po, pinalakpakan po nila tayo sa dami ng mga napropromote nating mga teachers, mga principals, mga head teachers, mga reclassification natin, na yun ay nangyayari dahil lahat naman kayo na nag-a-apply ay qualified at tama naman yung inyong mga papel na isinasabit. Kaya nga regional office na-approve, pinalakpakan po nila tayo doon dahil sabi nila tayo daw yung nangunguna sa human resource development. Isa sa mga pinalakpakan nila, ang dami nating mga nagagawa pagdating sa curriculum and instruction development. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ang Tarlac ang siyang nangunguna sa radio-based at saka sa TV-based instruction dahil sa ating mga fasilidad na nasa eskwela na yan ay pinagtulungan naman ng ating mga teachers, ng ating mga principals, district supervisor, at ng ating mga local government units. Lahat po yan, lahat ng mga bayan ng Tarlac province nakiisa po sa atin para bigyan tayo ng radio station at ng mga printer at kung ano-ano pa. Pero yung mga printer, mga ano, hindi ko nababanggitin yun dahil meron din lahat naman yan sa ibang lugar. Pero yung sa pagtatatag ng ating radio station to support education, sa Tarlac po, tayo lang po ang meron yan. Pinalakpakan din po nila yung kabutihang loob ng mga Tarlakenyos dahil sa nahihingi nating mga lupain mula sa mga LGUs natin, ganon din sa mga mabubuting loob na mga malulupang mamamayan ng Tarlac, namigay po sila para sa ating eskwela. At pinalakpakan din po nila na yung mga lupa na kinatatayuan ng ating mga paaralan, ipinamimigay sa atin ng LGU. Nangunguna po dyan ang Hirona Tarlac. Ang Hirona Tarlac, lahat ng mga schools doon, yung lupang kinatatayuan ay may papel na kanila yon. Marami po sila. Sa Kapa, at yung iba pang mga bayan natin na tuloy-tuloy ang pamimigay sa atin. At dahil dyan sa rally at mga Tarlakenyos at iba pang mga nakikinig, marami po tayong napuput up o naitatayo, na-establish na mga elementary at mga high school. At dahil dyan, meron tayong lupa, meron tayong napuput up na eskwela, nakakahingi po tayo ngayon ng budget sa central office para magkaroon ng mga buildings. Okay. Bukod doon, ang division office, inuunti-unti natin gawa ng paraan na ang mga mag-aaral natin ay magkaroon ng mga gadget.
Tapos na po ang Opo, sir. back ang ating Bids and Award Committee para magkaroon tayo, makabili tayo ng mga tablets na ipapagamit at ipapahiram sa ating mag-aaral. At nakita ng ating government yung pagpupunyagi na mabigyan ng ating mga mag-aaral nang gagamitin nila dahil ayun nga, diniklara na ng ating Pangulo, wala pang face-to-face. Opo. Natambalan ni Governor yung ating 7.5 million na pwedeng ibili ng tablet, ginawa niya 10 million nung nag-meeting ka din noong Webers, binigay niya sa tuwa niya. Kaya tuloy-tuloy ang support para sa ating mga curriculum materials development. At ayan nga, saksi kayo dyan sa field, yung ating mga ginagamit na mga pagtuturo, yung ating mga scripts sa ating mga radio, at lahat ng mga kailangan natin, tuloy-tuloy yung development. Doon tayo umangat ng gusto. Maganda po, sir. Sir, dahil sir, bago ko po itanong yung ikalawang katanungan, alam po ninyo, ini-invite po namin kayo sa July 5, sir. Magkakaroon po tayo ng signing of Yusufrak dun sa itatayo nating Santa Ignacia National High School. Pupunta po sana kami kanina, kaso sir, na may parang mock evaluation ng SBM ng mga school heads po. Kaya baka bukas po kami pumunta para ma-formally ma-invite po namin kayo at matulungan po ninyo kami na mapadaling maipatayo yung eskwelahang nasabi dahil yan po yung inyong talagang tatak, sir. Sir, sa Yes, July 5 po siya. Opo. Yes, Sir Raleigh, yan. Isa sa mga napakalaking ebidensya ng ating mga LGUs, mga mayors natin. Ayan o, ang mayor ninyo magbibigay ng lupain sa atin para magkaroon tayo ng Santa Ignacia National High School. Pag natuloy na po yan, yan po yung magbibigay at magdadala ng pangalan ng bayan ng Santa Ignacia. Yan po ang flag carrier ng Santa Ignacia pagdating sa high school dahil dala-dala niya yung pangalan. Yan po yung isa sa mga sinasabi ko ng ating mga namumuno, ang ating mga mayor, LGU officers, hindi po nila tayo pinapabayaan sa Department of Education. Bukas naman, Sir Raleigh, pupunta kami sa Kapas para sa budget, para sa hearing po, public hearing tungkol sa mga bagay-bagay na may kinalalaman sa mga tulong nilang ibibigay sa atin sa Department of Education. Kaya nandun po ako sa Kapas bukas para sa public hearing na yan. Dahil doon po natin sa Kapas ililipat itong bagong division office natin na ang plano po niya ay na-submit na sa central office. At ang aking panalangin, ang aking tansya, kung tuloy-tuloy ang pagbuhos ng biyaya sa atin, 2022, bago matapos ang 2022, harinawa, doon na ang bagong division office ng DEPED Tarlac Province. Anong gagawin natin dito sa lumang division office natin? Ito ay magiging training center ng Tarlac Province. Kaya dito na tayo magti-training. Kung may overnight, dito tayo matutulog. O kung halimbawa yung mga pupunta ng Manila sa malalayong lugar, dito na sila manggaling, matulog sila dito para meron silang pupuntahan at meron silang magagamit. Kung halimbawa galing sila sa malayong lugar, alanganin na yung pag-uwi nila sa bayan nila, dito sila tutuloy para bukas na sila uuwi. Libre yan para sa atin. Kaya napakaganda, magiging parang learning center itong ating iiwan ng division office, may tulugan dyan at maglalagay tayo ng administrator ng training center na ito. Kaganda po ng mga plano nyo, sir. Parang kamangha-mangha at sadyang makakatulong po sa mga kaguruan natin at lalo nilang mapapaunlad ang kanilang kakayahan upang matulungan ang mga kabataang Tarlakhenyo. Sir, ito pong katanungan, sir. Yeah, hindi lang DepEd ang makikinabang dyan sa rally. Other agencies, kung halimbawa may mga training sila at seminar at wala silang budget, nagtitipid, kuryente, tubig lang, o dito na sila. Dito na sila, maraming makikinabang. Okay po. Libre lahat, sir.
Libre po. Yan. Tubig at kuryente na lang nilang babayaran nila. Opo, opo. Sir, ito po yung aking ikalawang katanungan kasi talagang namamayagpag ang Schools Division of Tarlac Province patungkol sa mga iba-ibang mga proyekto ninyo na pinangungunahan po ninyo. Lalong-lalo na po sa RBI. Ano na po yung status of implementation ng RBI sa Project Shine at sa mga remote schools na pinuntahan po ng ating isang undersecretary, sir? Ang ating implementation ng ating RBI ay napakataas ang kanyang antas. Yung huling bilang namin noon ay mahigit ng 130 radio stations. Yung iba hindi na namin na-monitor dahil natigil na kami dahil nga ng pandemya. Pero marami sa inyo nagkaroon ng virtual inauguration, ng launching, kaya tumataas ng tumataas ang bilang. At bilang muli, tambal at pagpapakita ng tuwa ng ating butihing governor sa nakita niyang kagandahan ng radio stations na nasa school, mayroon siyang ibibigay isa sa bawat schools. Kaya 100% ang eskwela natin, elementary hanggang senior high school, magkakaroon talaga ng radio stations, bubuuin ni Governor yung kakulangan. Bukod pa yan sa mga naibigay na ng mga mayors. Kaya yung iba, pwedeng magamit na ngayon sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, o pwedeng gamitin ng ganitong subject nang sabay-sabay yan sa rally. Kaya mas maraming magdudunay, mas maganda at mas nagiging kapakinabangan. Ang isa pang pakinabang nito, maraming mga LGU, halimbawa mga kapitan, mga konsehal, lumalapit sa mga schools at doon sila nag-a-anunsyo ng mga importanteng kaganapan sa kanilang bayan o kanilang lugar. Dahil abot lahat yan ng radio station natin, yung buong barangay. May nagpasabi sa akin na pati yung mga armed forces daw, yung parang army, nagpasabi sila na gusto nilang gamitin yung ating school, yung radio station, para sa kanilang advocacy laban daw sa mga terrorism, pag-lecture sa mga kabataan ng laban sa droga. Kaya kita mo sa rally, hindi natin na-imagine lahat yung mga yan. Pero dumadami ang pakinabang natin dito sa mga radio stations na ito na wala man sa plano natin. Ang plano lang natin noon, sa pagturo, magamit, pero ito, lumalawak, ang dami na palang pwede natin gawin sa radio stations na ito. Kaya Tarlac talagang umaangat at binibisita po tayo ng mga iba-ibang division sa iba-ibang region. As far as Davao, ini-invite yung isang principal natin, pero hindi naman pwede kasi pag-travel. Kaya nag-virtual meeting sila. Kung paano gawin yan? Nalaman ito ng isang undersecretary natin sa Music Red Sea, October 5, first day of classes, doon po sa Hirona, pinuntahan niya yung isang maliit na school. Kindergarten teacher nagturo ng radio using radio station. Namangha si Sir at nakita niya, pwede pala. Doon naman sa tuktok ng bundok ng Bamban, doon sa Burog Elementary School, pinuntahan naman ni Director Andaya ng Central Office. At talagang nagpunta kami sa mga bahay-bahay. Nakita niya, andun yung mga kabataan, nag-aaral, samantalang si teacher, andun sa opisina sa school ng kung saan yung radio station na nandun, nagtuturo siya at yung mga bata sumasagot. Kahit napakalayo, abot. Dahil pinuntahan namin yan sa rally. Talagang pinuntahan namin para makita namin yung effectivity niya at talaga naman kung may malaki ang kapakinabangan. Kaya tuloy natin yan. Develop natin yan. Alam mo, nagsimula lang yan sa isang table. Nandun yung gadget. Ngayon, the cubicle na yung ating mga radio station. Talagang nag-iibig. Kaya TarlakHenyo, maging proud kayo dahil tinitingala po tayo sa mga iba-ibang lugar dahil sa mga ginagawa natin ito. Natin, dahil hindi namin kaya ito kung wala kayo. Hindi natin kaya. Sir, kahit na ganyan po kalawak na yung ating mga narating, di po ba may mga challenges po tayong na-experience patungkol dito?
Sir, ano-ano po yung mga challenges na ito? At ano po yung mga best practices na ginagawa natin para ma-solve natin yung mga challenges na nasabi, sir? Tayo naman, we call those challenges as learning opportunities. Yan. Walang problema sa akin. Lahat yan ay tinatawag nating learning opportunities. Pagkakataon upang tayo ay matuto. Una, maraming hindi naniniwala sa atin na pwede ba yun? Ang mahal-mahal, hindi pwede yan, hindi pwede yan. Ito ngayon pwede. Tinitingnan tayo ngayon, tinitignan. So, kung tayo ay bumigay sa mga ganong komento na hindi kaya, hindi pwede, imposible, talagang walang mangyayari. Ngayon, yung mga ganong challenges, pagkakataon natin yung para matuto, anong gagawin natin para pwede? Nakagawa tayo ng paraan, dumami ng dumami. Siyempre, ang problema ngayon, yung supply ng mga gadget, dahil siyempre kailangan naman natin yan. Kung walang mabili, mahihirapan tayo. Isa sa challenges na unti-unti naman natutugunan ng mga suppliers. Dahil siyempre, kailangan din nilang kumita. Kailangan din nilang mabuhay pandemya ngayon eh. So hindi problema yan sa rally. Medyo mababagalan na. Okay. Pangalawa, dahil doon sa nakikita ng mga tao, dumadami ngayon ang gustong tumulong. Noong problema natin, saan tayo kukuha ng pera? Kulang ang MOOE. Ayan ang Rotary Club. Hindi naman ilang yung naibigay nila sa atin, ilang school na yung inadapt nila. At patuloy pa rin silang nag-a-adapt. At kung ano-ano pa yung mga lumalabas na naitutulong. Kaya hindi problema ang pera eh. Pakita lang natin na yung ating direction, yung ating advocacy ay talagang ito ay para sa mga bata, maraming maiengganyo at maraming tutulong. Ano pa yung mga best practices natin? Alam niyo, ang pinakamagandang best practice na meron tayo, naniwala kayo dito sa division office. Ikaw, Sir Raleigh, Sir Roger, iba-iba pang district supervisor, ibang mga principals, ibang mga magulang. Yung paniniwalang yan ang nagbigay ng lakas sa amin, nagbigay ng enerhiya upang lahat ang mga ito mabuhat namin kayo, madala namin kayo. Kaya yun ang isang best practice natin. Kayo ang nagtiwala, nagbigay ng inspirasyon sa amin. At ang ating mga LGUs naman, sinuportahan tayo. Tignan nyo si Congressman Charlie. Diyos ko, pamigay mo ba naman ng libre? Pagamit mo yung radio station mo, TV sa DEPED, Lunes hanggang Biyernes, umaga hanggang gabi. Ibibigay ba naman ni Congressman pagamit sa atin kung basura ang pupunta ng ating ginagawa? Of course, no. Naniwala sa atin si Congressman. Sinuportahan niya tayo. Yon, mga fuel natin yan. Mga enerhiya natin. Yung mga paniniwala ng bawat isa na kaya natin. Okay. At kung meron tayong mga nakikita mga stumbling blocks, the team mula sa inyo, sa mga teachers nyo, sinasabi nyo sa bawat isa, pinaparating nyo sa amin, ito yung mga dapat natin ayusin, dapat itong gawin natin, subukan natin, kaya tignan nyo ang gagaling ng ating mga radio teachers, radio broadcasters. Pag naka-on-board na sila dito sa DCTC at nagsalita na, kalain mo bang teacher yon kung hindi naka-uniform? Di ba? Naniwala tayo sa kakayahan ang bawat isa. At higit sa lahat, marunong tayo magpasalamat. Yun yung best practice natin. Opo, sir. Sa totoo lang po, sir, talagang saludo po ang buong DEPED Tarlac Province sa ating congressman dahil naibigay niya milyong-milyong halaga yun kung tayo ang gagastos. At saludong-saludo po kami sa inyo dahil kung hindi sa inyo at hindi sa pagtitiwala ng mga leader natin sa inyo, hindi po mangyayari ang ganito sa DEPED Tarlac Province, sir. Sir, ito po yung isang katanungan pa po. Kasi tinanong po ito ng isang punong guro na gustong magpatayo ng isa ring yung RBI sa school nila, school-based. Maliit lang po yung school. Paano po, gusto po sana niya na magkaroon ng centralized scripts yung mga teacher para kung anong sinasabi sa isang maliit na school, anong tinuturo, ganun din po yung tinuturo sa iba-ibang mga malalaking schools. Walang problema yan. Request po na yun. Opo.
Yeah, walang problema yan, Sir Rally. Contact ninyo yung division supervisor na in charge sa subject area na yan. Dahil yun naman talaga ang dapat. Kasi nga meron tayong minimum learning competencies na most essential learning competencies ngayon. Kung ano yung nandun sa MELC na yon, dapat talagang yun yung konsepto. Mag-usap-usap kayo. Ngayon, pwede yung iplano na, sa math, itong school na ito, sakop niya lahat yung mga schools na yan, buong division. Kaya nga itong ating mga itong ating mga supervisors, lagi nilang tinitignan yung mga ginagawa ninyo para hindi matulad tayo sa ibang lugar na alam nyo naman na yung issue tungkol sa aswang, tungkol sa kung ano-anong katuruan na hindi Ako mismo, marami akong nakikita kung naka-attend kayo sa aking pananalitan noong Huwebes ng umaga doon sa isang seminar sa mga talagang nangyayari. Kailangan iwasan natin yung mga yun. At yun, again, kailangan natin ang unifying force. Kung sino man yung principal na yun, napakaganda ng idea niya, iparating niya sa ating concerned na division supervisor at pag-uusapan yan. Magkaroon po tayo ng unified concepts na ituturo sa ating mga kabataan. Opo, sir. Para nakafocus kayo, nakafocus. Opo. Sir, ito po yung isa pa pong katanungan. Nakatulong po ba sa division ang Project Simple natin? At ang iba pang modular distance learning natin, sir? Okay. Project Simple, isa sa pinag-usapan namin noong Huwebes. Ako mismo, kung ako yung estudyante at ganun ang gagamitin, imposibleng hindi ako matututo. Kung ako yung teacher at ganun ang gagamitin, napakagaan ang pagtuturo. Yung Project Simple, try out na yan sa ilang mga schools, maraming nag-try out. So mula sa pag-try out ngayon, nakita yung improvement, nakita yung improvement. Ako na mismo hindi ko na makilala sa ganda. Noong ipinakita yan noong Huwebes dito sa kay Governor at saka sa amin for finalization kasi nga kailangan i-full blast na ito ng 2021-2022. Kapag yun ay ginamit nyo na, ay my goodness, I'm telling you, walang bata na hindi matututo. Kaya nga tayo nagpupursige na mabigyan sila, magkaroon tayo ng tablet, ng USB, kahit walang internet connection sa Rally. Basta meron ka lang USB at may tablet, kopyahin mo yung lesson. Punta ka na kahit saang bahagi ng Pilipinas na walang network, mapapanood mo na. Ngayon, yung mga questions doon, dahil nakita ko mismo kung may test, wala nang papel. Hindi na tayo mag-prepare ng video. Doon mismo sa tablet, nandyan yung question, pipindutin lang ng bata yung sagot, tapos at the end of the questions, the test, kung 40 items man, send. Diretso nang pupunta kay Madam. Itong si Madam, pag natanggap na niya, yung pinadala ng bata, may notification doon na magsasabi sa bata na natanggap na ni Madam. Si Madam or si Sir naman, gagamitan lang niya ng isang app doon, ma-check na yung kanyang test paper or yung assignment, may lalabas ng score, may lalabas ng grade. Kaya si Ma'am wala nang kukumputin. Wala. Ngayon si bata, kung meron sa hindi natapos, yes, automatic. Pwede niyang balikan. Kung mabilis-bilis si bata, mag-advance siya. Makukompute na automatic yan. Learning, management system kasi, kaya napakaganda. At walang ibang makakabukas nun kung hindi si teacher lang at si bata doon sa pangalan niya. Kaganda po. Ay, maganda talaga siya. Tapos, confidential pang kanya. Opo, sir. At user-friendly. Opo. Sir, kaganda po ng ating diskusyon, kaganda ng mga impormasyong na ibigay ninyo. Kaya lang, medyo wala na po tayong oras. Bilang panghuling pananalita po, sir, ano po ang masasabi nyo sa DEPED Tarlac Province? At sir, may bumubulong dito, kailan daw po ba yung PBB? Yung swerte ng mga teacher.
Ang PBB Opo. nagsimula na nung last week pa. Ang walang PBB opo. kami sa division office. Inuna Opo, kayong opo. mga teachers tayo, kasama ka sa rally. Sa mga ano, dahil Opo, lahat sir. na nakaplantilla sa division office, Opo, wala po. wala pa po. Yung mga hindi opo. pa nakatanggap, alam niyo kung bakit? Ito yung kapag kayo ay pinag-submit ng mga dokumento, submit ka agad kasi apektado ang lahat eh. Yung mga naunang nag-submit ng payroll, hindi namin pwedeng maunang bayaran dahil siyempre may processes yan sa bangko. Pero kung minsan kailangan gawin, may nang maiiwan talaga, then late naman silang nag-submit. Yun yung aking isang mensahe. Ang PBB, andyan na, kami lang ang wala. Hintayin nyo yung mga hindi pa mag-credit. Pre-credit yan, don't worry. At pag may pinasubmit, submit. Tapos, keep your faith. Hold on. Huwag bibitaw. Dahil pag bumitaw ang isa, wala. Pag may nakikita kayong problema, let's not consider a problem to be a problem so that we will have no problem. So what's the problem? No problem. Kasi yung iba, maliit lang na pinapalaki. Imbes na isolve in their own level, ba't kailangan ipaskill pa sa Facebook, sa kung saan social media, na hindi naman nakakatulong. Gagatungan lang kayo. So, hold on. Hold on. Hold on. Gaya ng kanta, if we hold on together, alam nyo ng kadugtong ng kantang yan, magiging successful tayo. At pangalawa, ito yung pinaka-importante. Ang Provincial Government of Tarlac Information Office, everyday po pinapadalhan po ako ng update natin sa COVID. Dati po, yung positive at saka yung number ng mga hindi gumagaling, pareho lang po, mas mataas yung positive. Ngayon po, nakaangat na ng husto ang naka-recover, 3 digits na lang po kung minsan ang positive. Kaya, pakiusap, mga TarlakHenyos, sundin natin ang protocol. Ito yung lagi kong sinasabi kung minsan, pag si principal or si district supervisor may pinatawag na teacher, punta sa school, mga 1 oras, 2 oras, dahil may mga trabaho kailangan gawin na kayo lang yung pwede, text ng text sa akin, sir, di ba bawal kasi may COVID, ganito, ganyan, mahawa kami, paano, sasagutin niyo bang ganyan? Pero panay naman ang post na nasa beach, na nasa mall, nasa birthday, nag-iinuman, meron pang video na nakinunan mga teachers, kasamang mga bata, nagpa-party, pinadala sa akin. Yon, pag ganung mga bagay, hindi nila ako iti-text na maku-COVID sila, pero pag report at kailangan sa school, maku-COVID daw sila. Isip-isip lang mga teachers, mga kapamilya sa DEPED, at sa lahat ng TarlakHenyos. Bumababa na po ang bilang natin ng mga positive. Ang dami na pong nakaka-recover. Kunting tiis pa, sumunod tayo. Ito, sinasabi ko sa inyo yan bilang pagtatrabaho dito sa Tarlac. Dahil ako, naiinggit sa inyong mga TarlakHenyos. Dahil hindi po ako taga-Tarlac kasi. Pero ang daming mga magaganda dito na hindi ko nakikita sa ibang lugar. Lalo na po sa inyong mga naglilingkod sa inyong mga LGUs natin, from the governor hanggang doon kinakapitan. Lahat yan tumutulong sa atin sa DEPED. Alam ninyo yan. So, tahanan natin. Hold on, hold on, hold on. Okay po, sir. SDS po, son, maraming salamat po. Napakapalad ng mga taga-TarlakHenyo. Sa inyo, salamat, salamat, salamat. Muli sa ngalan ng Project Shine sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, sa bawat pagsubok, sa bawat problema, Diyos ang sandigan, kaya natin ito. How are you?